kahit na puno ng gabi ko ay paligid man namin di na maunawaan. Jesus, ika'y patuloy na mapupurihan. Sa iyong magandang gabi, mananahan. Kahit na puno ng gabi ko, paligid man namin di na maunawaan. Jesus, patuloy na pumupurihan. Jesus, ika'y patuloy na pumupurihan. Jesus, ika'y patuloy na Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Palagpagan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Hallelujah. Napakabuti ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. God bless po sa ating pong beloved youth and single choir. Maraming pong salamat muli sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Na tayo po mga minamahal ay hindi po iniiwanan. Amen. Patuloy po tayong kinakalinga, nililingap ng ating dakilang Diyos sa kabila ng ating mga pagkukulang, mga minamahal. Amen. Nasa tuwing tayo po ay nagpapakumbaba, nagsisisi, mga minamahal, nariyan lagi ang pagpapatawad ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. At tayo na po ay magpatuloy mga minamahal sa ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patutuo sa ating pong mga minamahal mga kapatid. Amen. Na nais mag-alay ng mga papuring awitin. Tayo lamang po ay makapag-ugnayan sa ating pong mga beloved instrumentalist, mga minamahal. Amen. Upang maging maayos po yung ating pong pag-aalay. Amen. At maging glory to God po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. At ayaw na po mga minamahal ay magpatuloy kung nakahanda na po ang ating pong minamahal na kapatid. Atin na pong ipinagkakaloob ang buong pagkakataon sa ating pong beloved Sister Alma Milo. Praise the Lord. At sundan po ng ating pong beloved Brother Arman Rondillos. Praise the Lord. Praise the Lord po, ang pinakamataas na pagpupuri at pagluwalhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako po'y doble nagpapaabot ng paggalang at pagbati sa ating pong minamahal at kinagalang na Pastor Will D. Almeda at ganoon din po sa mga di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ganoon din po sa buong beloved Almeda family, sa ating pong beloved pastoral workers. At sa inyo rin po mga minamahal na kapatiran, isang magandang madaling araw na po sa ating lahat. Praise the Lord. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil sa oras na ito, ako po ay muling kanyang kinahabagan upang may pahayag ang lahat ng mga mabuting gawa at takila ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa aming buhay. Alam niyo po mga minamahal, nung kami po ay hindi pa po nakakilala sa gawain ito, andyan po na napakagulo po ng aming buhay, wala po itong kapayapaan dahil po hindi po sa pagbababa po sa aming mahal na ama, dyan po na talagang punong-puno po siya ng bisyo, mga minamahal. Bata pa lamang po kami, andyan na talagang nakikita namin na palagi po silang nagtatalo ng aming mahal na ina at andyan na tuwing umuwi po ang aming mahal na ama sa aming bahay, andyan na siya po ay lasing, inuubos po lahat ng kanyang kinikita sa kanila pong bisyo, mga minamahal. Andyan din po mga minamahal na pag sila nalalasing dyan na nanghahamon po sila ng gulo. At kapag
hindi po nila nagustuhan ang inihain ng aming mahal na ina na kanilang kakainin dyan po na ito po ay tinatapon po nila, mga minamahal. Alam niyo po, napakatagal na panahon na ganyan po, natiniis namin ang pamumuhay na ganyan, mga minamahal, hanggang sa isang araw, ang aming pong mahal na uncle nandyan na siya po ang unang na-save dyan po sa dako ng Maynila. Ito ay sinira niya po ang aming mahal na magulang dyan na ito po'y pinaunlakan nila, mga minamahal. Nandyan na subalit, ang aming mahal na ama ay patuloy pa rin po sa kanyang bisyo. Dan na pag dumadalo po siya, pag uwi niya rin po sa bahay, talagang ginagawa pa rin po niya yung kanyang mga hindi kaaya-aya sa ating pinakamamahal na Jesus. Pero alam niyo po, mga minamahal, hindi po kami nagsawa na nagsumamot manampalataya na umasa na isang araw ay ang aming mahal na may babaguhin po ng ating pinakamamahal na Jesus. Alam niyo po, mga minamahal, napakatagal na panahon na ganun po yung tiniis namin hanggang sa isang araw, dumating po yung paalala sa aming mahal na ama na bigla pong nanikip po ang kanilang dibdib na nahihirapan po silang huminga. Diyan din po na sa sobrang sakit po ng kanilang nararamdaman na hindi na po nila makaya, kaya dinala po namin sila sa hospital upang ipa-check up po, mga minamahal. Subalit, ang gusto po ng doktor ay sila po ay confined dahil po ang findings po sa kanila ay mayroon po silang sakit sa puso, mga minamahal. Doon lamang po lang namin nalaman na mayroon po silang karamdaman na ganun po, mga minamahal. Subalit po, mga minamahal, dahil po sa kakulangan po ng aming pinansyal, sa hirap po ng aming buhay, andyan na ang aming mahal na magulang ay sila po ay nagdesisyon na umuwi na lamang po sa bahay, mga minamahal. Pumunta po sila dito sa pastoral upang mag-alay ng ayuno. Alam niyo po, mga minamahal, sa kahabagan po lamang na ating pinakamamahal na Jesus, andyan din po sa pangunat panalangin po ng ating minamahal na pastor dyan na yung karamdaman po nilang sakit sa puso na yan ay ito po ay instant na pinagaling ng Praise ating the Lord. pinakamamahal na Hallelujah. Jesus. Alam niyo rin po, mga minamahal, yung bisyo po na talagang nagpahirap sa aming buhay na talagang napakatagal naming tiniis. Andyan na yung kanilang bisyo na po na yan, dyan na instant po na inalis din po ng ating pinakamamahal na Lord. Jesus. Kaya Hallelujah. lubos-lubos po namin ipinagpapasalamat niyan. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Jesus dahil maalala ko lamang po noon po, kami po'y dumadalo dahil nga po sa hirap ng aming buhay. Minsan po talagang naglalakad po kami papuntang highway po, mga minamahal, upang makatipid lamang po kami sa pamasahe, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, andyan na ang manapoy nun talaga ay talagang hindi po magpapabaya sa kanya po, mga Amen. anak. Andyan po Hallelujah. na sa kahabagan lamang po ng ating pinakamamahal na Jesus, andyan na ang aming pong mahal na ama ay talagang pinagkaluban po niya ng sariling sasakyan na talagang ginagamit Praise the namin sa Lord. pagdalo sa ating gawain. Kaya pinagpapasalamat po namin yan sa ating pinakamamahal na Jesus. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Jesus dahil po nung ako po bata pa andyan na mayroon din po akong sakit na allergy sa aking katawan na sa aking kamay talagang nagtutubig-tubig po yan na pagkatapos po niya magtubig, dyan na ito po nagsusugat po, nagkakasugat-sugat po, mga minamahal. Pasintabi po sa mga kumakain po, andyan na yung sugat na yan talagang kung saan po dumapo yung tubig po ng sugat dyan na mahahawa din po yung ibang parte ng katawan ko. Andyan din po na umabot din po yung time na napunta rin po yung sugat sa aking mukha hanggang sa aking ulo na dumating yung time na ako'y kinalbo at nag-stop po ako ng 1 taon sa aking pag-aaral dahil nahihiya po ako sa aking itsura po, mga minamahal. Alam niyo po, pina-check up din po ako ng aking mahal na ina sa doktor. Sabalit ang mga gamot na inireseta po ay pansamantalang kagalingan lamang po, mga minamahal. Kaya ang ginawa na lamang po ng aking mahal na ina ay nanampalataya at nag-ayuno po, mga minamahal. Alam niyo po yung karamdaman na yan na talagang pabalik-balik po na umaatake po sa akin dyan na sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Jesus, yung karamdaman na yan dyan na ito po yung unti-unting nilinis ng ating Praise the pinakamamahal na Lord. Jesus. Hallelujah. Magmula noon hanggang ngayon talagang hindi na po ito bumalik, mga minamahal. Kaya pinagpapasalamat ko po ng lubusan sa ating pinakamamahal na Jesus. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Jesus dahil sa pag-provide mo po ng
pang-araw-araw na pangangailangan namin. Diyan din po na sa pag-iingat niya po sa amin sa araw-araw. Andiyan din po na nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa kalakasang nagmumula na patuloy na pinagkakaloob ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya nagpapasalamat din po ako nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil bagamat hindi po ako karapat-dapat, ako'y kanya pong patuloy na kinakahabagan bilang isang mga awit sa kanyang banal na ubasan. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasasalamat at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. God bless po sa ating pong beloved Sister Alma Milo. Amen. Ating beloved kapatid, mga minamahal, problema nila yung kanilang tatay, mga minamahal. Amen. Kahit na nang mabautismuan po, mga minamahal, amen, sa tubig, sa pangalan ating po pinakamamahal pa Yesu Kristo, na yan pa rin yung kanyang bisyo, mga minamahal. Subalit, sabi nga ng ating beloved kapatid, hindi sila nagsawa, mga minamahal, amen. Hindi sila tumigil sa pagpupuri, sa pananalangin, sa paglilingkod sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Sapagkat hindi naman natin kayang diktahan, mga minamahal, amen, ang ating pong mga loved ones, mga minamahal. Amen. Ang tangi lamang na ating magagawa, manampalataya sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Ilalagak natin ang lahat ng ating mga kabalisahan sa ating pong pinakamamahal na Panginoon sapagkat siya lamang ang tanging may magagawa, mga minamahal. Amen. Ating beloved kapatid, sabi nga po, mga minamahal, dumating yung time na paalalahanan. Ito na yung katugunan sa kanilang panalangin. Amen. Ating beloved kapatid, yung kanyang tatay, sabi nga, ang findings ng doktor, may sakit sa puso. Amen. Bali, sabi, sa hirap ng buhay, wala silang perang pampagamot. Umasa na lamang sa ating pong pinakamalapay Diyos. Nag-alin ng ayuno. Amen. Nag-alin ng ayuno, mga minamahal. Amen. Instant pinagaling ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Purihin po ang ating nakilang Diyos sa unang dalangin ng ating pong dearly and beloved parents in the Lord. Amen. Maging sa ating pong mga anak, mga minamahal. Amen. Hindi rin po natin sila kayang sawatain, mga minamahal. Amen. Kung laging yung mga sa panahon ngayon, mga minamahal, sinasabing ang mga bata talagang matitigas na po ang ulo, mga minamahal. Amen. Kapag hindi kagaya noon, mga minamahal, na kapag sinaway, dinaan sa titig, sa tingin, mga minamahal, masasaway na. Ngayon, mga minamahal, pag tinitigan mo ang bata, makikipagtitigan din yan, mga minamahal, lalakyan ka pa ng mata. Amen. Pag sinaway mo, sasagot, mangangatwiran pa, mga minamahal. Amen. Kaya ilagak natin sa ating pong pinakamamahal na Panginoon, bahala ang ating pong pinakamamahal na Panginoon, dumisiplina sa kanila. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. At tayo na magpatuloy, mga minamahal, sa ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patotoo. Atin na pong ipinagkakalubang buong pagkakataon sa ating pong beloved brother Arman Rundillos. Amen. At sundan po ng ating pong beloved sister Elina Pibinito. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Pinakamataas na pupuri, pagluwalhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Paabot po ako ng dubling paggalang at pagbati sa ating minamahal na ginagalang na Pastor Willisi Estrada Almeida at ganun din po sa mga di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganun din po sa buong beloved Almeida family, sa ating beloved pastoral workers at sa inyo rin po mga minamahal na kapatiran. Ako po ay nagpupuri, nagpasalamat sa ating pinakamamahal na Hesus dahil sa pagbago niya ng aking buhay. Dahil dati-rati pa lamang po nung nasa Siargao po ako po ay talagang may bisyong pagsisigarilyo at pag-inom ng alak. At nung ako ay nakakilala sa gawain na ito at patuloy na pagdalo, nung ang aking bisyo na pag-inom ng alak at pagsisigarilyo ay inaalis ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nagpasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Hesus dahil sa pag-ingat niya rin sa amin, dahil muntik na kami madisgrasya. Yung sinakyan namin na tricycle papuntang Malasiki, yung sinunda namin na pick up, mga minamahal, munti namatay yung
sasakyan mga minamahal, muntik na kami disgrasya dahil sa paghinto ng sasakyan. Nakasunod po kami. Bigla kami pumreno. Yung preno namin hindi umaano mga minamahal. Sumasadsad yung gulong ng tricycle mga minamahal. Dalawang dangkal ng pagitan ng pick-up mga minamahal mo. Sa muntik na kami madisgrasya sa pagbanggit lamang ng hallelujah, praise the Lord. Kami po ay iniingatan ng ating pinakamamahal na Panginoon Praise the Jesus. Lord. Hallelujah. Pinasasalamatin ko din po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pag-iingat niya rin po sa akin araw-araw sa mga pagpapalang pinagkaloob niya sa akin magmula sa pinansa, physical, material, at higit sa pagpapalang spiritual. Kaya ito na lang po ang lahat ng papurihan. Pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay po tayong pumalakpak ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. God bless po sa ating pong beloved Brother Arman Rondillo sa kanyang pinagpala at buhay na patutuo. Amen. Ating pong beloved kapatid ay isa pong beloved worker, mga minamahal. Amen. Hindi po madali, mga minamahal, ang buhay, mga minamahal, ng isang full-time. Amen. Beloved worker, mga minamahal, buong buhay nakalaan na sa paglilingkod sa ating dakilang Diyos. Amen. Mas marami ang oras sa pagpupuri, mga minamahal. Gigising, marami sakripisyo, iwanan ng mahal sa buhay, mga minamahal. Amen. Upang ibigay lamang ang panahon, ang oras, ang buhay sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Tayo po'y magsikap, mga minamahal, amen, na manatiling gising, mga minamahal, amen, upang atin po pong mapahinggan lahat ng mga pinagpalang patutuo, amen. At tayo na po'y magpatuloy po, mga minamahal, sa ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patutuo. At kung nakahanda na po ang ating pong beloved Sister Elina Pibinito, praise the Lord, atin na pong ipinagkakaloob ang buong pagkakataon sa ating pong beloved kapatid, praise the Lord. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. At kung hindi pa po nakahanda, amen, praise the Lord. Tayo po muna umawit, mga minamahal. Tayo po'y tumayo. At tayo po'y magpuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and it's no one I'm living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and it's the one I'm living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord, for He gave me a song. Those storm clouds are in the sky, over the heavenly trail. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. He's a faithful friend, such a faithful friend. I can count on Him till the very end. Those storm clouds are in the sky, over the heavenly trail. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating mong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. At
tayo na po ay magpatuloy po sa ating mong pakikinig, mga pinagpala at buhay na matotoo. Praise the Lord. At kung nakahanda na po, mga minamahal, ang ating pong beloved kapatid, ating pong beloved sister Elina Benito, praise the Lord. Atin na pong ipinagkakalawang buong pagkakataon sa ating pong beloved kapatid. Praise the Lord. Palakpakan po natin ng malakas ang ating mong pinakamama na Jesus. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Ako din po nagpapabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Will Estrada Almeda at ganun din po sa di malilimutang aral at turo ng ating beloved assistant Pastor Lina C. Almeda. Ganun din po sa buong beloved Almeda family, sa ating beloved pastoral workers, sa inyo rin pong mga minamahal na kapatiran, datihan man o baguhan, ay sa mapagpalang na umaga na po sa inyong lahat. Ako po yung nagpupuri, nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na Jesus. Andyan po mga minamahal, hindi pa po ako nakakilala sa gawain ito. Andyan po talaga na, andyan po yung wala po akong kapayapaan sa puso't isipan, mga minamahal. Talaga andyan na wala din po akong galang sa aking mga magulang, mga minamahal. Pero andyan po nung ako pinakakilala sa gawain ito, andyan po talaga na ako po binago na ating pinakamamahal na Jesus at nagpupurit, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Jesus. Dahil andyan po mga minamahal, last week po lamang po mga minamahal, nung nagtungo po kami sa daho po ng Tarlac, mga minamahal, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Jesus dahil andyan po mga minamahal yung sinasakyan po naming bus, mga minamahal, talagang diyan po talaga napakabuti na ating pinakamamahal na Jesus dahil talagang napaaga po kaming bumiyahe mga minamahal. Talagang pinapasalamat ko yun sa ating pinakamamahal na Jesus dahil yung kasunod lamang po naming bus na talagang nauna po kaming bumiyahe mga minamahal. Yung kasunod po naming bus na bumiyahe mga minamahal, talagang andyan na nabalitaan lamang po mga minamahal. Talagang andyan na may nagbanggaan po sa dako ng Tarlac, mga minamahal. Talagang andyan na nakababa na po kami mga minamahal. Talagang yung sumunod na bus, mga minamahal, talagang andyan na nagbanggaan po mga minamahal. Kaya nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil andyan po talaga na hindi po namin nasakyan yung bus na yan, mga minamahal. Talagang pinag-ingatan po kami ng ating pinakamamahal na Panginoon. At nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil talagang diyan na hindi po kami pinababayaan ng ating pinakamamahal na Jesus. Talagang papasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Jesus dahil diyan po mga minamahal na dati-rati lamang po mga minamahal. Talagang andyan po na naghahangad lamang po kami na magkaroon po ng simpleng tahanan, mga minamahal. Pero talagang andyan na napakabuti na ating pinakamamahal pa Jesus. Talagang andyan po na di mo talaga malalaman po talaga yung mga plan ng ating pinakamamahal na pa Jesus dahil yung simpleng bahay na aming inaasa, mga minamahal, andyan talaga na kahit isang kwarto lamang po nakalaki, mga minamahal, pero talaga andyan na binigay na po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Talagang dyan na isang tahanan po mga minamahal na talagang the Lord, amen. Dyan yung pagpapala ng ating pinakamamahal na Panginoon. Talagang pinagkalooban po kami ng isang tahanan na ating pinakamamahal na Panginoon. Talagang andyan po mga minamahal na hindi po biro, mga minamahal yung gastusin po para magpatayo po ng isang tahanan, mga minamahal. Pero talaga andyan na may ginamit po ang ating pinakamamahal na Panginoon para talagang andyan pagpapala ng ating pinakamamahal na Panginoon sa amin. Talagang pinagkalooban po kami ng isang ng tahanan ng ating pinakamamahal na Panginoon at nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pag-iingat niya po sa buong family ko, mga minamahal. Ganun din po sa kalakasan ng aking beloved ina, mga minamahal. Talagang andyan po talaga na andyan po yung kalakasan at kalusugan ng aking mahal na ina. At bago po ako magtapos, kami po yung mag-aalay ng mga makalangit na awitin. Amen. Palagpakan po natin ating malapay na Amen. Praise the Lord. Ating po pinaganda ating beloved Sister Chesley Aquino. Amen. Kung mayroon pa pong hahabol na magpatuto sapagkat wala na po ay
ipahabol na lang po sa ating pong beloved sisters information. Amen. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Palagpakan po natin mga Panginoon. Amen. Praise the Lord. Hindi mo hinayaan
mag-isa, dakilang pag-ibig, O Panginoong Jesus, mula sa kadiliman, hinango mo ang minahal magpagkailanman. Sa bawat yugto ng buhay, lagi kang nandiyan, na nagmamasid sa tuwina at nagbabantay. Hindi pinapabayaan kailanman, hindi ka nauna, dakilang pag-ibig ang aking nadarama. Hindi mo hinayaan mag-isa, dakilang pag-ibig, O Panginoong Jesus, mula sa kadiliman, hinamo mo at minahal magpagkailanman. Saan man ako magtungo, ako'y iniingatan, at sa oras na ang kagitan, ako'y tinutulungan. Hindi pinapabayaan kailanman, hindi ka nagugulan, dakilang pag-ibig ang aking nadarama. Hindi mo hinayaan mag-isa, dakilang pag-ibig, O Panginoong Jesus, mula sa kadiliman, hinamo mo at minahal magpagkailanman. Ikaw ang gabay ng aking buhay, sa'yo ako'y nagmamahal, at ang inaasam na ako ay tulugan, na masunod ang iyong kalooban, dakilang pag-ibig ang aking nadarama. Praise the Lord, praise the Lord. Hindi mo hinayaan mag-isa, dakilang pag-ibig, O Panginoong Jesus, mula sa kadiliman, hinango mo at minahal magpagkailanman, dakilang pag-ibig ang aking nadarama. Hindi mo
kapangyarihan, pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung gising na palakpak, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. God bless you mga kapatid sa pinagpalang patutunan at awitin para sa ating mahal na Panginoon. Huwag pa po lahat mga minamahal. Ako rin po bumabati sa magandang umaga sa ating mga minamahal na mga bisita, sa ating mga beloved viewers, sa ating Facebook live streaming. Kayo po yung aming pong welcome sa ating pong overnight prayer. Magdamagang panalangin ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon at ito'y pinanguna po natin pong iginagalang at minamalabang lista ating beloved Evangelist Welde Estrada Almeda. We give due honor and respect sa ating beloved Evangelist Welde Estrada Almeda, sa kanyang pong pamilya, and we cherish the blessed memories and teachings of our beloved son, Pastor Lina C. Almeda. Sa ating mga beloved workers, good morning po. Sa ating mga beloved elders na kasama natin yon, sa ating mga beloved brethren, higit sa lahat ang pagbati at ang pagluwalhati sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Bago ko po ibigay mo pagkatapos sa ating mga kapatid, beloved Sir Chesley Aquino, tayo muna ay dumalangin para po sa ating pong ating breaking sa araw nito. Praise the Lord. Amen. Hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos ang banal, sa iyong pangalan na aming pinakamamahal pa maraming salamat po sa kalakas at taglay po namin sa moras at buhay na bumas sa iyo, sapagkat ay binibigay mo sa amin kayo sama-sama sa iyong pagpupuli sa iyo sa buong magdamag dito mga Panginoon. At sa iyong pag-take namin pong breaking, maraming salamat sa bawat kamay na ginamit mo. Ito'y malikom at maibili ng aming pong breaking sa oras ito. At nawa ito'y magsilbing kalakasan, gumising sa aming pong mga inantong na diwa upang patuloy namin mapakinggan lahat ng mga pagpapala na pinagkaloob mo sa iyong mga anak, magsilbing kalakasan sa iyong pong mga pananampalataya. Pagpalay mo ang bawat sa iyong Panginoon, ito ang aming pagpapasalamat sa iyong pangalang Jesus. Amen and amen. Praise the Lord. Jesus has a table spread where the saints of God are fed. He invites His chosen people, come and dine. With His manna He don't feed and supplies our every need. All this lift us up with Jesus all the time. Come and dine, the Master calling. Come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude turned the water into wine. To the hungry call and now come and dine. Some disciples came to live, thus obeying Christ's command. For the Master called unto them, come and dine. There they found their heart's desire, bread and fish upon the fire. Thus He satisfies the hungry every time. Come and dine, the Master called, come and dine. You may
Amen. Praise the Lord. Amen. At God bless you mga kapatid. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Akin na pong binibigay ang pagkakataon sa ating mga kapatid. Beloved Sister Chesley Aquino sa kanyang pasalamat sa ating mga Panginoon. Akin din pong pinaganda mga sumusunod. Ating beloved Sister Mirasol de Vera. Beloved Brother Norman Entrada. Ating beloved Sister Elisa Mundacruz. Beloved Sister Jamil Milan. And ating beloved Sister Ashley de los Santos. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila at tayo sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus po Praise the lamang. Lord. Amen. At dobleng paggalang po sa ating pong minamahal, ginagalang na Pastor Will Estrada Almeda. At ating po inaalala mga banal at turo na ating pong beloved Assistant Pastor Lina sa Almeda and to their beloved children. Bobati rin po ako sa lahat po ng beloved pastoral workers, elders, as maging sa inyo rin po, beloved kapatiran. Baguhan man po o datihan, isang pagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Ako po nagpupuri ng pasalamat sa ating pong pinakamalapay ni Jesus sa patuloy po na kalakasan, kalusugan na ipinagkakalob niya po sa akin, sa aking pong buong samahayan. Kaya ito po ay pinapasalamatan ko sa ating pinakamalapay ni Jesus. Ako rin po pinapasalamat dahil sariwain ko lamang din po mga minamahal bago pa ako masave sa balang na gawain na ito. Andyan po nakaramdaman ko pong pananakit ng ulo. Taglay-taglay ko na po ito mga minamahal. Simula po nung elementary pa lamang po ako. Andyan po minsan na half din na lamang po ako sa aking pong klase. Dahil andyan po na sobrang labis-labis ng pananakit ng aking ulo. Ngunit simula po nung napabautisman po ako sa balang na gawain na ito at nagpasimulang magpagamit sa kanyang banal na ubasan. Andyan po ating pong pinakamalapay ni Jesus na unti-unti niya po itong inalis. Kaya pa'y pinapasalamatan ko sa ating pinakamalapay ni Jesus. Pasalamat din po sa ating pong pinakamalapay ni Jesus sa pag-iingat niya po sa aking pong mga mahal sa buhay dyan po sa dako ng Maynila. At sa aking pong pag-aaral dyan po provide po ng knowledge, wisdom, and understanding. Pag-iingat niya po sa aking pong pagpunta sa eskwelahan sa pag-uwi sa aming pong tahanan. Pasalamat din po sa ating pong pinakamamalapay ni Jesus sa pagpalang physical, financial, material, higit lahat sa pagpapalang spiritual. Magamat di man po karapat dapat gamitin niya sa kanyang banal na ubasan. Ngunit ako po'y patuloy na nirarapat ng ating pong pinakamahal na Panginoon ni Jesus. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasalamat ay tayo sa ating pinakamahal na Panginoon ni Jesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung gising na palakpak mga minamahal. Amen. Praise the Lord. God bless you. Mga kapatid sa pinagpalang paturayan at tunay nga po mga minamahal, napakahalaga na sa ating pong mga kabataan ay makakilala sa banal na kalooban ng ating mahal na Panginoon. Amen. Sapagkat yung ating pong mga influencers, yung ating sa makasalibutan mga gawa, mga minamahal, ay talagang nandun, talagang nagkalat sa labas. And kapag hindi handa yung pundasyon na pananampalataya ng isang bata, mga minamahal, ay talagang mapapariwara and mapapahamak. Subalit napakabait ng Diyos. Amen. Sapagkat tayo po mga minamahal binigyan ng mga pastor at upang tayo po pangalagaan through the prayers of course at sa ating mga nangasiwa sa ating mga minamahal. Talagang nandoon, patuloy tayong ipinapanalangin upang tayo po ay pag-ingatan ng ating Diyos na buhay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At napakahalaga po niyan. At tayo po mga minamahal. Sa atin naman, on our side, huwag tayo magpakampante. Amen. All the signs are given already. At sa atin na lang mga minamahal is hintayin yung muling pagbabalik ng ating mahal na Panginoon. Dapat magstipaghanda na talaga ang mga anak ng Diyos. At tayo po ituloy na po mga minamahal. Narito na po ang ating mga beloved Sister Mirasol de Vera. Sa kanyang pasalamat sa ating mahal na Panginoon. Sundan po siya ng ating pong beloved Brother Norman Entrada. Amen. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati para po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako po ay nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal na mga pastor, Will Estrada Almeda, ganun din po sa mga hindi malilimutang turo at aral ng ating ginagalang Assistant Pastor Lina C. Almeda, sa lahat po ng beloved Almeda children, sa lahat po ng pastoral workers na kapiling natin ngayon, sa mga elders, at sa atin pong lahat, ako po ay nagpapaabot ng isang magandang madaling araw na po sa ating lahat. Ako po ay nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus na
muli akong nabigyan ng pagkakataon para muling sariwain at pasalamatan ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus sa mga kamanghamanghang gawa niya sa aming buhay. Ma-share ko lamang mga minamahal gaya ng aking pinapatotoo na matagal akong nawalay sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus, ngunit muli akong kinabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus na makabalik sa kanyang banal na ubasan, mga minamahal. Ang ma-share ko lang mga minamahal, ang buhay pag nawalay ka sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus ay hindi madali. Ganon din pag nakabalik ka sa paglilingkod, hindi rin madali. Pero ang pagkakaiba, mga minamahal, kapag naglilingkod ka sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus, andiyan ang pag-iingat at paggabay ng ating pinakamamahal na Praise the Panginoong Lord. Sus. Amen. Ma-share ko lang ulit, mga minamahal, talagang medyo ang paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus, mga minamahal, hindi hardin ng rosas, mga minamahal. Bagkus napakaraming tinik, mga minamahal. Pero napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon Sus, mga minamahal, dahil sa lahat ng pagsubok, sa lahat ng ups and downs sa buhay natin, mga minamahal, hindi tayo pinababayan at Praise the Lord. Amen. patuloy tayong pinag-iingatan ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Mga minamahal, ang talagang hindi talaga madali. Napaka-salimuot, napaka-tinik, mga minamahal. Pero ang talagang pagkakaiba lang talaga, mga minamahal, kahit na alam mong halos dapang-dapa or down na down ka na, ang pagkakaiba talaga. Iiyak mo lang sa mahal na Panginoon, hingi mo lang ng tawad, mga minamahal, andyan ang paggalingan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Kaya labis-labis kong ipinapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus na muli akong kinahabagan at nakabalik sa kanyang banal na ubasan, mga minamahal, dahil kahit hindi ako nakabalik, mga minamahal, yung problema, yung pagsubok, andiyan pa rin yan. Ang talagang pagkakaiba lang talaga. May Diyos tayong matatawagan at laging nandiyan para sa atin. Amen. Kaya labis-labis ko pinapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Sus na hindi man karapat-dapat, ngunit patuloy na kinakabahagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus gamitin bilang isang mga awit. Kaya bago ako magtapos, mga minamahal, kami ay mag-aalay ng papuring awitin para sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Minsan pa natin palakpakan ng ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Iyo bang nararamdaman? Tinatawag kang kaibigan ngayon. Huwag magtatagayin habang mayroon ka pang pagkakataon. Huwag mag-aalinlangan, ang puso mo'y iyong buksan ngayon. Bukas ang palad niya sa'yo, ilapit mo lamang ang buhay mo. Oh, oh, oh.
Nabuksan mo ang puso mo. Amen. Praise the Lord. Iyo bang nararamdaman? Tinatawag ka kaibigan ngayon. Huwag mong patatagalin habang mayroon ka pang pagkakataon. Huwag maaalinlangan, ang puso mo'y iyong buksan ngayon. Bukas ang palad niya sa'yo, ilapit mo lamang ang buhay mo. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Nabuksan mo ang puso mo. Ikaw ay hinubog ng may kapal ng kanyang dugo. Dahil ika'y kanyang mahal. Ikaw ay kanyang minamahal. Hinihintay na may kapal. Nabuksan mo ang puso mo. Ikaw ay hinubog ng may kapal ng kanyang dugong banal. Dahil ika'y kanyang mahal. Ang lahat ng kapurihan, pasasalamat para sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless you, mga kapatid, sa paboring awit na yan at sa pagpasalamat sa ating mahal na Panginoon. Amen. Minsan pa natin palapakan ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At tunay nga po mga minamahal, sabi nga ng ating mga kapatid, may mga hindi parating hardin ng rosas ang paglilingkod. Amen. Yan ay talagang tinik. Pero kung titignan nyo mga minamahal, sundan mo lang salita ng mga Panginoon. Sabi doon, hindi niya sinabing, look unto the trials. Sabi niya, look unto Jesus, the author and finisher of our faith. Dahil kapag titignan natin, parati yung trials, titignan natin yung problema, titignan natin yung bigatin sa buhay, ay manlulupay-pay tayo. Amen? Mapapagod tayo. Pero kapag sa bawat trials na meron tayo, tinitignan natin ang ating mahal na Panginoon kung paano tayo pinag-iingatan, paano tayo sinusupply yung mga needs natin. Whatever
trials na meron tayo mga minamahal, sabi nga ng ating mga kapatid, no? Hindi, bagamat na nandun ang bigat, pero kapag tayo tumawag sa Diyos, tayo ay Kanyang tinutugon. Palagpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. So, yan po mga minamahal ang dapat pakatandaan ng mga anak ng Diyos. Normal na yung trials na yan. Normal na yung mga pagsubok na yan sa buhay natin, mga minamahal. Ang pakatandaan natin, sabi niya, hindi magbibigay ang Diyos ng pagsubok meron tayo na hindi natin kakayanin. Sapagkat siya rin ang magbibigay ng kalakasan para malampasan natin ang mga bagay na ito. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Kaya, sige lang. Amen. Dapat, sabi nga ng makasarap, cheer up. Amen. Huwag kang lulugo-lugo. Dapat abang nakikita mo yung mga bagay na yan, lalo tayong nagsusumigasig, magpasalamat at maglingkod sa ating mahal na Panginoon. Lahat ng gising na gising pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Narito na po ating mga kapatid, beloved brother Norman Entrada sa kanyang pasalamat sa ating mahal na Panginoon. Sundan po siya ng ating pong beloved sister Elisa Munda Cruz. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglulhati, pagsamba ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Ako rin po ay nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating pong ginagalang ay minamahal na Pastor Will Estrada Almeida. At ganoon din po sa mga hindi malilimutang aral turo ng ating pong minamahal na ginagalang na Assistant Pastor Lines Almeida. Ganoon po, kayo po ibabati sa mga beloved children. Ganoon din po sa ating pong beloved ordained preacher, maging sa kanya pong mahal na anak. Ganoon din po sa ating mga beloved elders, mga kapatiran, baguhan, datihan. Isa pong mapagpalang umaga na po sa ating lahat. Ako po nagpupuri dahil nagpapasalamat sa pinakamamahal na Panginoon dahil muli na po akong nabigyan ng pagkakataon na aking pong mapasalamatan ating pinakamamahal na Panginoon. Nais ko pong pasalamatan muli ating pinakamamahal na Panginoon dahil talagang isang napakalaking pagpapala, mga hinamahal na ako po ay makakilala sa Kanya, mga hinamahal, dahil talagang nung araw, hindi ko po kilala yung Diyos, mga hinamahal. Nung araw, wala po kaming panahon na maglingkod sa Diyos. Wala kaming panahon sa spiritual na bagay, mga hinamahal, nung araw, mga hinamahal. Napakagulo po ng aming buhay, mga hinamahal, sa dako po ng Leyte, mga hinamahal. Tunay po na talagang nung ako po nung nawalay na po ang aking mahal na mga hinamahal, talagang lalo pong gumulo yung aking buhay, mga hinamahal. Dahil ako po naiwan mag-isa, mga hinamahal, at talagang tunay po na ako po nalulong sa bisyo. At ito po nagbunga po ng karamdaman, mga hinamahal. Tunay po talagang ang pinakamahirap pa pala sa pagkaroon ng karamdaman, mga hinamahal, yung wala kang pangpagamot, mga hinamahal. Talagang tunay po na talagang po nawalan ng kapayapaan, talagang marami akong kaibigan nung araw, mga hinamahal, subalit talagang ako po iniwanan nila sa ere, mga hinamahal. Talagang isa wala pong kumumusta sa akin, bagkus ako po parang ako po nilayuan nila, mga hinamahal, nung ako po nagkaroon ng karamdaman. Kaya talagang dyan po na talagang ako po hindi ko po alam aking gagawin nung araw, mga hinamahal. At tunay po na doon po ako natutong manalangin ng mga panahon na yun, mga hinamahal. Talagang andyan na talagang ako po nagsisimba-simba na, mga hinamahal, ng mga panahon na yun, mga subalit talagang hindi ko po nasumpungan, mga hinamahal, yung kapayapaan at kagalingan, mga hinamahal. Subalit napakabuti po na ating pinakamamahal na Jesus dahil sa unang dalangin po na ating pong ginagalang at
minamahal na Evangelista Will Estrada Almeida sa kanyang unang panalangin, mga namahal. Ako po'y nakakilala din po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Unay po, mga namahal, ng aking nasumpungan po ang ating pong banal na gawain, mga namahal. Talagang ako po'y hindi na po nagpatumpik-tumpik, mga namahal. Talagang nung tinanggap ko ating pinakamamahal na Panginoon at kinahabagan na talagang magpagpatuloy sa paglilingkod, mga namahal. Yung aking mga karamdaman, mga namahal, talagang yan po'y gradual po na pinagaling ng ating pinakamamahal. Praise the Lord, amen. Ganun din po yung mga pagbibisyo, mga namahal, talagang yan po'y talagang instant po na inalis ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya ako po'y nagpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Tunay po, mga namahal, na talagang sa aking paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon, naranasan ko po yung mga pag-iingat, mga namahal. Talagang maging sa karamdaman, mga namahal, dahil hindi pa rin naman po tayo exempted sa mga karamdaman, mga namahal. Talagang dumarating pa rin po yung mga pagsubok, mga namahal. Alam niyo po, mga namahal, talagang minsan talagang ako po'y nagkaroon muli ng karamdaman, mga namahal. Talagang pagkaramdaman ko, bumalik po yung aking karamdaman, mga namahal. Talagang ilang araw po kung talagang hindi po makaihi, mga namahal. Talagang ang akala ko, dyan po yung aking pag-alala, mga namahal. Talagang yung hindi ko po pinapaalam sa aking beloved wife. Sa mga anak ko po, ganun po yung aking naranasan, mga namahal. Talagang ilang araw na po kung talagang hindi makaihi, talagang iba, hindi na ako nakakatulog, mga namahal. Subalit talagang ako po'y humingi ng wala po kang ginawa, mga namahal, kundi talagang ako po'y humingi ng kapatawaran sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nagsumama, nagtiwala, mga namahal. Talagang ako po'y nag-alay po, mga namahal, ng ayuno sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya talagang ako'y nagpupuli ng pasalamat, mga namahal, dahil nung ako'y nakapag-alay, mga minamahal, na 2 araw, mga namahal, talagang muli akong pinaihi, at pinaihin natin pinakamahal po unti-unti hanggang sa talagang bumalik po sa normal. Praise the Lord, amen. Ako'y nagpupuli, nagpasalamat sa ating pinakamamahal sa kanya pong pag-iingat, mga namahal. Tunay po, mga namahal, maging sa talagang sa aming pamumuhay, mga namahal, naranasan ko po paano po talagang mag-provide natin pinakamamahal na Panginoon. Lalo po noong panahon ng pandemic, mga namahal. Talagang tunay po, mga namahal, natin yung panahon na talagang walang-wala na kami, mga namahal. Doon po dumarating po yung pagpapala ng ating pinakamamahal na Panginoon. Tunay po, hindi ko po makalimutan, mga namahal, nung alam niyo po, mga namahal, talagang dumating po yung punto, mga namahal, na talagang wala na kaming maisaing, mga namahal. Talagang tapos sinabayan po ng tarangkaso, mga namahal. Sabi ko sa sarili ko, paano ako makakapaghahanap buhay sa panahon ng pandemic na ito, mga. Tapos may sakit pa ako, mga namahal. Alam niyo po, mga namahal, talagang totoo po ating pinakamamahal na Panginoon, mga namahal. Hindi ko inaasahan, mga namahal, biglang tumunog yung aking cellphone, mga namahal. At tunay po na, mga namahal, yung kumontak pala sa akin, mga namahal, yung aking atiyahin, mga namahal, na 10 years ko na pong hindi po nakausap, mga namahal. Talagang nag-alok ng tulong, mga namahal. Nagbigay po ng financial ng mga panahon na yon. Kaya ako po'y nagpasalamat sa ating pinakamamahal, mga Jesus. Maging sa, alam niyo po, mga namahal, yung maging sa service po namin, mga namahal. Talagang prinboy po natin pinakamamahal na Panginoon Jesus, yan, mga namahal. Talagang binigay, maging sa pag-aaral po naging mahal na anak, mga namahal. Pagamat wala po akong nilapitan, wala po akong kinausap, mga namahal. Ang sabi ko lang sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mahal na Panginoong Jesus,
yung anak ko na ito, yung panganay, hanggang high school lang po ang kaya naming maibigay. Ang panalangin ko lang po, mga namahal, na sana kahit high school lang maging kumbaga maging hindi ano yung buhay nila, mga namahal. Hindi mapariwara, mga namahal. Subalit napakabuti ang pinakamamahal na Panginoon Jesus, bagamat hindi ko hiniling sa Kanya, mga namahal, talagang narinig pala natin pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Dahil wala namang magulang, mga namahal, na ayaw pag-aralin yung kanyang anak, mga namahal. Subalit totoo po ating Diyos natin pinaglilingkuran, mga minamahal. Talagang totoo yung pagbibigay. Yung may ginamit po ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, aking kamag-anak muli, mga namahal, kumuntak sa akin, nag-alok po na pag-aralin niya po yung aking anak, mga namahal, sa kolehiyo. Kaya talagang napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Maging sa pangailangan pa rin, mga namahal, alam niyo po na dumating na po yung talagang nag-face-to-face na po yung mga klase ngayon, mga namahal. Kaya talagang siyempre nabigla rin po kami, mga minamahal, dahil yung pagbaon-baon nila, mga namahal, talagang talagang kinapos kami. Subalit may ginawa na naman na para natin pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ilang may dumating sa bigla, hindi unexpected, mga namahal, talagang dumating yung trabaho sa akin, mga namahal. May ginamit na po ating pinamahal. Kaya yan po yung pinasalamatan ko sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At maging sa aking beloved wife, mga namahal, talagang dati hindi po sumasama sa akin yan, mga namahal. Sa niyayaya ko pong sumama dito, talagang ilang taon din po na talagang ayaw sumama. Hanggang sa isang araw, mga namahal, talagang nagkaroon po siya ng karamdaman, mga namahal. Sumasakit po palagi yung tiyan niya pag dumarating po yung buwan ng dalaw niya, mga namahal. Talagang sumasakit po yan, palagi po yan, mga namahal. Yun ang napapansin ko sa kanya, mga namahal. Kaya minsan talagang nagboluntaryo siyang sumama sa akin. Gusto ko nang sumama, sabi niya, mga minamahal. Kaya talagang nang sumasama-sama na po siya, mga namahal, talagang napansin ko unti-unting nawawala yung sakit na yun, mga namahal. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Isang gabi, mga namahal, talagang namimilipit po siya sa sakit, mga namahal. Talagang sobrang sakit yung kanyang nararamdaman. Talagang umiiyak siya, mga namahal. Sabi ko sa kanya, tayo manalangin, tayo magsisi sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sabi ko sa kanya, lumuhod po kami, mga minamahal. At talagang nung kami po yung nakapagsisi, mga minamahal, talagang yung pananakit ng tiyan niya, mga minamahal, talagang kinas out ko, mga minamahal, kinas out namin, mga minamahal. Kanya po, instant po, naalis yung pananakit ng Praise the tiyan Lord. niya, mga minamahal. Amen. Talagang lalo po siyang, doon po siya lalong talagang naniwala, mga minamahal. Nagpasalamat siya sa akin, mga minamahal. Sabi ko, wag sa akin, mga minamahal. Huwag kang sa akin magpasal sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Dahil, Amen. talagang siya yung talagang nagbibigay ng mga kagalingan. Kaya yan pa ipisalalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Maging yung pag-iingat niya po sa amin sa araw-araw, sa pagbabiyahe, pagmamaniho. Doon po yung kanyang pag-iingat. Yan po yung pinasalamatan ko sa ating pinakamamahal po. Kaya ang lahat ng pagpupuri, paluhati, pagsamba ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Totoo yung salita ng Diyos mo. God answers prayers. Amen. Amen. At yan po, mga minamahal, sabi nga ng ating mga kapatid, ang dami niyang mga akala niya, hindi siya pinapakinggan ng Diyos. Amen. Silang, basta yung sitwasyon niya, alam niya. Pero ang ginagawa na lang niya, sinishare niya sa Malapay noon, di ko kayang paaralin ng aking anak. Dahil although nice niya talaga patapusin, pero yung kapasidad, mga minamahal, yung kapabilidad ay wala. So, ang Malapay noon, anong ginagawa ng Diyos? Nagbibigay siya, nagpo-provide siya ng ability. Yung lahat, mga pangailangan mo, even the resources, lahat ng pangailangan mo para ang iyong panalangin, mga minamahal,
ay maabot, mga minamahal, at yung gustong mangyari na mahal na Panginoon sa iyong pamilya, ito mga minamahal ay mangyari at may isa sa katuparan. Nakita niyo mga minamahal, talagang ang Diyos ay tumutugon ng panalangin. Palapahan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Maging sa karamdaman. Sabi nga, nilihan of course, sa panalangin na ating ginagalang at minamalabag lista, Walter Estrada Almeida. Maging sa ating mga mga beloved workers, mga minamahal, na talagang parati tayong sinasama sa ating pong mga pangangailangan sa mga panalangin sa ating araw-araw, mga minamahal. Kaya tayo pinag-iingatan at pinagpapalang lubos ng ating Diyos na buhay. Amen? At yan ang dahilan kung bakit tayo, mga minamahal, sa mga oras ito, sometimes 10 years, 15 years, 20 years, nandito pa rin tayo. Kabagang malapay noon. Amen? Dahil alam natin, Diyos ay buhay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng gising na gising sumigaw ng praise the Lord. Amen. Magising na po tayo mga minamahal. Amen. Narito na po ang ating mga kapatid, beloved Sister Elisa Munda Cruz, sa kanyang pasasalamat sa ating mahal na Panginoon. At kung may oras pa, ay ating pong pinaganda ating beloved Sister Jamil Milan. Amen. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ako po ay bumabati po ng magandang umaga na po sa lahat po natin mga beloved brethren, sa lahat po natin mga beloved elders, sa lahat po natin mga beloved pastoral workers, at dobleng paggalang po sa atin pong beloved evangelist, Pastor Will Estrada Almeida, sa kanila pong beloved family. And we always remember the blessed memories and teachings of our dearly beloved assistant, Pastor Lina C. Almeida. At ang pinakamataas po na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pagpapasalamat at pagpaparangal ay para lamang po sa atin pong pinakamamalapan ni Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ako po ay nagpupuri po, nagpapasalamat sa ating pinakamamalapesos dahil tunay po na napakabuti po na ating pinakamamalapesos dahil kami din po ng aking buong sambahan ay kinahabagan po niya upang aming makilala ang ating pinakamamalapesos dahil tunay po na napakabuti na ating pinakamamalapesos dahil sa dinami-dami ng mga tao, mga minamahal, bagamat hindi kami karapat-dapat na aking buong saban, subalit kinahabagan kami na ating pinakamamalapesos na amin siyang makilala na Diyos na buhay, Espiritu at katotohanan dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Tunay na pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamalapesos dahil tunay po nung ako po ay may karamdaman na chronic depression, demon possessed, na babalik po ako mga minamal, hindi po ako pinabayaan ng ating pinakamamalapesos. Tunay po na napakinggan ko po ang banalagawa ng ating pinakamamalapesos sa pamamagitan po ng radio program, at tunay po mga minamal sa radyo po ay tinanggap ko po ang mahal na Panginoon bilang Diyos at tagapagligtas ng aking buhay. At ako po ay nagsisi mga minamal, at ako po ay pumunta po dito sa may dako po ng San Carlos City, Pangasinan ng December 17, 2008, at sa aking unang pagdalo mga minamal, ako po ay nagpabautismo sa tubig sa kanya pong banal na pangalan. Tunay po na sa kabagan po nating pinakamamalapesos ay instant pong pinagaling na ating pinakamamalapesos ang ating karamdaman mga minamal. Tunay po na totoo po ang ating pinakamamalapesos dahil ako din po mga minamal ay walang ininom na gamot. Tunay po na sa kabagan lang po na ating pinakamamalapesos ako'y gumaling mga minamal. Tunay po na napakabuti po na ating pinakamamalapesos dahil tinapos po niya ang aking paghirap sa aking karamdaman mga minamal. Tunay na pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamalapesos sa kagalingan po ng aming mga karamdaman. Tunay po na nung nakilala po namin ating pinakamamalapesos, kinahabagan po kami, mayroon na pong tagapagpagaling sa amin mga minamal. Kaya ito'y labis ko pong pinapasalamatan sa ating pinakamamalapesos. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamalapesos sa pag-provide po niya ng aming pangangailangan, at pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamalapesos sa pag-iingat po niya sa aking buong sambayan mga minamal. Dahil tunay po mga minamal, sa amin pong pamilya mga minamal, tunay po na kami po ang unang kinabagan na ating pinakamamalapesos, at
Tunay po na kinabagan din po niya aking beloved na ama at ang aking bunsong kapatid na lalaki, mga minamahal. Tunay po, mga minamahal, ang aking po mga beloved loved ones, nasa relihiyon sila, mga minamahal, nasa Beloved choir, iba't ibang please prepare. relihiyon. Subalit, napakabuti po natin pinakamamalapesos dahil kinahabagan po kami, mga minamahal. Tunay po na binuksan po natin pinakamamalapesos ang ating puso't isipan, mga minamahal. Kaya ito'y labis ko pong pinapasalamatan sa ating pinakamamalapesos dahil tunay po, mga minamahal, inaakay po ako na aking beloved loved ones na punta po sa kanilang sekta, mga minamahal. Ngunit ang sabi ko po, mga minamahal, nung ako po'y may karamdaman, ang malapesos ang nagpagaling sa akin, mga minamahal. Tunay po, mga minamahal, tunay po, mga minamahal, tinatanong pa po niya ako kung sino ang ating Diyos, mga minamahal. Ang aming Diyos at ang Ama ay ang mahal na Pesos. Ang sabi ko po, mga minamahal, tunay po na ayaw po niya, mga minamahal. Ngunit pinapasalamatan ko po ang ating pinakamamahal na Pesos dahil tunay na totoo pong Diyos ang ating pinaglilingkuran, ang ating pinakamamahal na Pesos dahil tunay po, mga minamahal, sa ibang sekta, mga minamahal, hindi po nila sinasambang ating pinakamamalapesos, subalit napakabuti po na ating pinakamamalapesos dahil ang ating beloved evangelist, Pastor Weldy Estrada Almeida, ang lahat po ng mga mangaral ay tunay po na itinuro po na ang ating pinakamamalapesos ang tunay na Diyos, mga minamahal. Tunay po na pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamalapesos sa kanya pong dakilang pag-iingat sa atin pong beloved evangelist, Pastor Weldy Estrada Almeida, sa kanya pong beloved family, sa akin pong mga beloved loved ones. Pinapasalamatan ko din po ang mga karunungan na ipinagkakalo po niya sa ating lahat, mga minamahal. Hanggang dito na lamang po, mga minamahal, ang pinakamataas po na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pagpapasalamat at pagpaparangal ay para lamang po sa atin pong pinakamamalapan Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung gising na palakpak, mga minamahal. Amen. At God bless you, mga kapatid. Diyan na po nagtatapos ang ating pong pakikinig ng buhay na patuto. At tayo na po, mga minamahal, tumayo habang naganda ang ating mga beloved choir sa kanilang papuring yari sa malapayan. Praise the Lord. Amen. Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Jesus got into my heart, He's got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free and glad. Oh, Jesus got a hold of my life and He won't let me go. There's Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Jesus got into my heart, It's got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free and glad. Oh, Jesus got a hold of my life, won't let me go. Come on and shout from the mountain top, proclaim it in the cities and streets. See it everywhere you go. Tell everybody you meet, come on and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming. Anytime, let the whole world know Jesus is coming soon, so very soon. Come on and shout from the mountaintop, proclaim it in the cities and streets. Sing everywhere you go. Tell everybody you meet, come on and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming. Anytime, let the whole world know Jesus is coming soon, so very soon. I wanna tell the world now, look at me, oh Lord, look at me. When there's not enough good now, Lord, look at me. I wanna tell the world now, look at me, oh Lord, look at me. When there's not enough good now, look at me. Palakpakan po natin ang ating malapay na Amen. Praise the Lord. Amen. At ating samahan, mga minamahal, ang ating pong mga minamahal na mga awit sa kanilang papuring iaalay sa ating malapay na. Beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan, Beloved Adults Choir. Palakpakan po natin ang ating malapay noon. Amen.
the Lord. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. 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 Jesus. Hallelujah. Even. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Amen. Hallelujah, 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 hallelujah. The word worthy to be praised to God. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Pray ka man ang Panginoon. Pray ka man ang Panginoon. Hallelujah. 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 Even praise the Lord. The word worthy to be praised. Hallelujah. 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 Amen. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Minamahal, para sa huling awitin, huwag mo ngayong matapos ang ating banal na gawa, hindi mo man lang madama ang banal na presensya ng Diyos. Ang kanyang banal na presensya ay ang ating kalakas. Sabi nga ng awitin, ang dahil nating pag-asa ay ang ating Diyos. Huwag ka mapagod manalangin, kapatid. God is listening. Dahil natin dumalangin, hallelujah. Dakilang Diyos, mambantasin pangalan namin, pinakamamala ng Jesus.
Talastas mo bawat puso ng mga anak sa oras dito. Wala kaming nais, kundi ikaw ay aming pasalamatan, dakilain sa dakilang pangalan, Panginoon. Kailangan ka namin, Mana Panginoon, mabag ka sa bawat sa amin, Mana Panginoon. Humingi kami kapatawaran sa pandalangin na aming ginagawa ng Evangelista Estrada Almeida. Ay mamami naman ang magagawa. Sa mo kami sumas sa pagkasalas. Patawarin mo kayo, Mana Panginoon. Tuwing, Mana Panginoon, madama namin muli ay yung banal na presensya. Maging kalakasan, bawat sa amin. Sa pangalan ni Jesus, ito ang aming samot panalangin. Amen and amen. Praise the Lord. Minsan ay dumarating ang mga pagsubok sa buhay mo na para bang nag-aalinlangan ka sa Panginoon. Nag-iisip ka kung ano ang iyong gawin, ngunit nanatili pa rin sa buhay mo. Huwag mawalan ng pag-asa, kaibigan. Ang mga pagsubok sa'yo'y dumadaan lamang. Asahan mo may handang tutulong sa'yo na dilipan. Si Jesucristo ang sabi ng Panginoon, at ako'y sasagot sa'yo. At ako'y magpapakita ng mga bagay na di mo pa nakita. Walang imposible sa Panginoon. Bakit minsan tayo dali nating lumimot sa Panginoon sa oras na tayo Hallelujah. kapag dumarating na ang kagipitan sa buhay mo, saka ka lang tatawag sa Praise the Lord. Kanya. Hallelujah, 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 hallelujah. Huwag mawalan ng pag-asa, kaibigan. Ang mga pagsubok sa'yo'y dumaraan lamang. Asahan mo Praise may the Lord. handang Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. na dilipan. Si Jesucristo ang sabi ng Panginoon, at ako'y sasagot sa'yo, at ako'y magpapakita ng mga at ako'y
Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Thank you so much, Jesus. Praise the Lord. Amen. Diyos, salamat po sa mga pagpapala mo. God bless you, Brother Carl. Iyayang laging natatanggap ko. Di ko na masukat ang pag-ibig, kaya buhay ko ay alay sa iyo. Ikaw ang aking mahal, Jesus. Jesus, ikaw ang aking pinakamamahal. Pag-ibig kong ito'y di magmamali. Oh Diyos, salamat po sa iyong Espiritu na umaaliw sa akin laging totoo. Salamat din sa dugo ng iyong kordero, umustong sa Kalbaryo. Ikaw ang aking mahal, Jesus, ikaw ang aking pinakamamahal. Oh, ikaw ang aking mahal, Jesus. Jesus, ikaw ang aking pinakamamahal. Pag-ibig kong ito'y di magmamahal, kailanman ikaw ang aking mahal. Oh, thank you, thank you. I know it's not enough for me to say the gratitude in my heart I couldn't express. I know that I must give my only one life to offer you and serve you now and forever. Oh, thank you, thank you. I know it's not enough for me to say the gratitude in my heart I couldn't express. I know that I must give my only one life to offer you. To love and serve you now and forever. To love and serve you now and forever. To love and serve you now and forever. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Maraming salamat sa ating mahal na Panginoon at grabe yung mga minamahal. Amen. Tunay na napakabait ang Diyos that every time we worship Him, talagang sabi nga, yung ating mahal na Panginoon nasa ating kalagitnaan. Amen. At yan ang dahilan, mga minamahal, na talagang tayo po mga minamahal, talagang pinapalakas parati ng Diyos. Hindi siya nagkulang. Amen. At ang kanyang pagmamahal sa atin, ang kanyang mga blessings, patuloy natin natatanggap. Lahat po ng pinagpala, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Muli, mga pula tayo, nais ko yung buning bumati sa magandang umaga sa ating mga minamahal na mga bisita at sa ating pong beloved viewers. Kayo po yun nandito po sa ating pong banagawain, overnight prayer. Magdamagang panalangin po ito mga minamahal, ginagawa ng mga tuloy na Kristiyano. Amen. At kayo po nandito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Pinanguna po natin pong iginagalang minamahal na Evangelista Waldo Estrada Almeda. San Carlos City, Pangasinan po ang ating pong address. At tayo ngayon mga minamahal talagang patuloy pa rin at tayo sama-sama na nagpupuri sa ating Diyos na buhay. Amen. Minsan pa nating palakpakan ng gising na palakpak ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. And we give you honor and respect sa ating pong beloved Evangelist Waldo Estrada Almeda, sa kanila pong buong pamilya, and we cherish the blessed memories and teachings of our beloved assistant pastor Lina C. Almeda. Sa ating mga beloved workers, good morning po. Mga sa ating mga beloved elders, ating beloved brethren, higit sa lahat ang pagbati at ang paglalawalhati sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Tayo po tuloy-tuloy na po mga minamahal sa ating pong pagkakaloob ng ating pong ikasampung bahagi at ang ating pong mga handog. At ito po yung ating daanan lamang mga minamahal sapagkat napakalagang ating pong parating na ipapaalala sa atin mga minamahal ang kalooban naman na Panginoon. Sapagkat sabi nga mga minamahal, ang pagpapaalala ay gamot sa taong nakakakalimot. Amen? Amen? At kapag tayo banal gawain, mga may banal gawain, talagang parati tayong nagpapaliwanag tungkol sa susi ng pagpapala. Binubuksan ito ang pagpapala galing sa ating mahal na Panginoon. Sabi ng Leviticus 27:30 hanggang 33.
Sabi niyan, at lahat na ikasampung bahagi ng lupain, maging sa binhi ng lupain o sa bunga ng punong kahoy ay sa Panginoon. Magiging banal sa Panginoon. At kung ang sino man ay tutubos ng alimang bahagi ng kanyang ikasampung bahagi, ay idagdag niya roon ang ikalimang bahagi niyon. At lahat ng kasampung bahagi sa bakahan o sa kawan, anumang madaan sa tungkod, ay magiging banal sa Panginoon ang ikasampung bahagi. Huwag niyang sisiyasatin kung mabuti o masama, ni huwag niyang papalitan. Kung sa anumang paraan ay papalitan niya o palitan niya, ay kapwa magiging banal, hindi matutubos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Ito po ay parati nating nababasa mga minamahal, but until now, mayroon pa rin tayong mga na kinakailangan ipaliwanag na mainam sapagkat may mga katanungan pa rin ng ilan na talagang paano yung brother? Kapag meron ba kung umutang ba ako ay kailangan ko na ikasampung bahagi at na handog na ipapagkaloob. Utang ito. Hindi ko pa nga naisisimulan yung negosyo ko. Talagang ubus na yung pera ko. Amen? Yun po yung ating tinitira mga minamahal dahil always thought na yung ating pagkakaloob ng ating kasampung bahagi handog ay yun lang sa mga kinikita. Amen. Pero liwanagin natin yan ngayon mga minamahal sapagkat sabi nga, kung gagawa ka nila ng katapatan, gawin mo na ng todo. Dahil kung pinipilit natin na ganapin yung pagkaloob ng malapay nun, tapos we keep on justifying ourselves, talagang hindi talaga magiging kalooban ng malapay. Sayang. Amen? Napakatandaan nyo yung minsan sabi nga ng mga nagpapatuto na may Kristiyanong nagbigay ng, sabi, mabibinta ko lupa ko, malaking bagay. Amen? Tapos nung nabinta niya, ang binigay niya, 100,000. Ito lang, malaki yun. Akala ng ating mga kapatid, matutuwa mga pastor. Pero alam ng pastor, kulang yun. Hindi talaga kasampu sa standard. Anong ginawa ng mga pastor sa ating mga kapatid? Sabi niya, itago mo na lang. Huwag mo na ibigay. Dahil baka akala mo pag tinanggap ko yan, baka akala mo pagpapalain ka, hindi ka pagpapalain. Ganun ang kasimple, it's a yes or a no. Kung gusto natin talagang hanapin ang katotohanan mga minamahal, gusto natin talaga makasiguro, ay siguraduhin na talaga natin kung ano ang kalooban ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po muna natin ang ating mahal na Panginoon. Dito sa ating nabasa mga minamahal, sabi diyan, lahat ng kasampung bagay sa lupain, maging sa binhi ng lupain. Ibig sabihin, walang exempted. Amen. Kung ikaw ay nagbabalak na yan ay gagamitin mo sa negosyo, para yan ay ma-bless na mahal na Panginoon, even the puhunan, kunan mo yung kasampung bahagi at nakahandog. Bakit? Sapagkat kung sa'yo lang, di nga umaandar yan kung ikaw lang. Kung walang blessing na mahal na Panginoon, walang negosyong may tatayo at hindi mo pagkikinabangan yan. Bakit? Hindi ka naging pagpapala. Hindi mo naganap ang banal na kalooban. Hindi mo nakuha yung buong susi ng pagpapala. Amen? Sorry but ito yung katotohanan na salita ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Ang sabi ng Biblia, mga minamahal, lahat diba, sabi natin, lahat ng dumating sa iyong pagpapala. Amen? Kung yan, mga minamahal, ay brother, utang naman to Inutang, babayaran ko to Di ba? Utang yan. Yan ba, tingin mo ba dyan? Hindi pagpapala. Amen? So it is still a blessing. Kung titignan mo yan ito, sa mga may sumasahod. Akala natin mga minamahal, kung ano yung natitira, pagbayad ng kuryente, pagbayad ng tubig, pagbayad ng kung ano mga utang, tapos yung natira, yun ang pagkukunan natin kasampung bahagi handog. Hindi ganon. Sinasabi natin mga minamahal, dapat yung gross, yung kung magkano ba talaga ang darating sa pagpapala, iyon ang kunan mo na ikasampung bahagi handog. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Totoo yun mga minamahal. Marami po ang nag-justify niyan. Pero kung gusto talaga natin na pagpalain tayo, lahat muna ng gustong pagpalain, sumigaw ng praise the Lord.
Oo, totoo yun. Wala namang ayaw pagpalain eh. Pero kung gusto nating maging mabunga yung inaasahan natin na pagpapala galing sa ating mahal na Panginoon, ay talagang sumunod ka sa utos ng mahal na Panginoon. Tandaan po natin mga minamahal, itong pinag-usapan na ito mga minamahal ay this is about how we do things faithfully. Yung may katapatan ba? Amen? Na kapag walang tao na nakikita o mayroong matang nakakita sa iyo, gagawin mo ito. Dahil ang kausap mo, hindi tao, kundi ang mahal na Panginoon. Amen? Amen? Kaya po mga minamahal, ang gagawin nyo dyan, kapag may utang, for example, loan, gano'n. So alam natin na yun ay tanong. So kapag tumanggap tayo ng sweldo mo, minamahal, ay siyempre, ilan na lang ito, mga minamahal, nabawas na yung loan eh. Di ba? So para sigurado ka na hindi ka magkukuha sa mahal na Panginoon, pagtanggap mo niya, bigay mo na agad ka 10 bagit handog. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Dahil ibig sabihin, yung darating sa iyong pagpapala na natira, nakunan mo na yung ibinayad dun sa loan na yun. So ito na ngayon darating sa iyo, hindi na out na ng loan ito na yung kukunan mo ika 10 bagit handog. Nakuha niyo sabihin, so ibig sabihin mga minamahal, sisiguraduhin natin, yan lang naman ang babantayan natin kung gusto natin pagpalain tayo eh. Sisiguraduhin natin na yung ating pagbibigay, bawat dumating sa iyo, lahat dapat may ika 10 bahagi handog. Yun lang. As simple as that. Kung para hindi ka magkamali, kaya nga sinasabi natin, ilista mo. Pipiso yan. Ilista mo yan kung anong pagpapala. Kung yan minamahal ay mga bagay na paano yan? Kumot ang binigay sa akin eh. Paano yan? Damit ang ibinigay sa akin eh. Paano yan? Gulay ang binigay sa akin eh. Eh nakita nyo yung mga minamahal. Sabi niya, lahat, maging sabihin, hinalopin o sa bunga ng punong kahoy ay sa Panginoon. Magiging banal sa Panginoon. Sino man ay tutubos ng alinmang bahagi ng kanyang kasampung bahagi, ay dagdag niya roon ang ika-5 bahagi niyon. Lahat ng kasampung bahagi, sa bakahan o sa kawan, anumang madaan sa tungkod, ay magiging banal sa Panginoon, ay kasampung bahagi. Huwag sisiya sa atin. Amen? Huwag sisiya sa atin kung mabuti o masama. Sabihin, hindi ka magtatanong, bakit hindi naman atin yan eh? Yan ay sa mahal na Panginoon, di ba? Amen? Lahat na naniniwala na yung kasampung bagit handog ay sa mahal na Panginoon, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Oo, alam natin yan na yan ay sa mahal na Panginoon. Amen? At kapag nagbigay ka niyan, alam mo na ang Diyos ang magpapala sa iyo, hindi tao. Amen? Kung titignan nga niyo mga minamahal, kung babasahin yung Biblia mga minamahal, sabi niyan, ang ibinigay ng kanan, huwag malaman ng kaliwa. Amen? Kasi kapag binigay ng kanan, nalaman ng kaliwa, sasabihin niya, ay nagtapat si brother, natanggap mo na yung premium mo muna sa tao. Pero kapag hindi nila alam mga minamahal, basta't alam mo sa iyong sarili, nagtatapat ka, ang magbibigay sa iyo ng premyo, walang iba ang ating Ama sa langit. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak iyan mga minamahal. Yung malakas na palakpak. Everybody shout, praise the Lord. Kaya nga mga minamahal, ang pinag-uusapan pagdating dito mga minamahal ay hindi kung ikaw ay nakapagbigay o hindi. Ang pinag-uusapan dito mga minamahal ay kung ikaw ba ay nagtapat o hindi. Amen? Amen? Dahil ito yung pagkakaiba ng nasa katotohanan at wala sa katotohanan. Kung ikaw ay wala sa katotohanan, kapag papalapit na yung basket, ang ginagawa mo na lang, kinakalingking mo para malaman ng katabi mo na ikaw ay nagbigay. Pero alam mong wala sa standard yon. Ang nasa katotohanan, itinuturo, bakit ka ba kailangan magbigay? Ito ba'y para tulungan ng Diyos? Hindi. Ito ba'y para tulungan ng sino man? Hindi. Ito'y para ganapin ang utos ng mahal na Panginoon. At yan mga minamahal, sinasabi ng Biblia na sa pagsaganap mo ng bagay na ito, sabi ng Biblia, ay bubuksan ng Diyos ang dungawan sa langit. Sabi niya, no? Para sa kapakanan po ng ating mga minamahal na mga baguhan. Sabi diyan, Malakias Kabanata 3, talatay 7 hanggang 10. Sabi diyan, mula ng kaarawan ng inyong mga magulang, kayo nagpaglingkod sa aking mga tuntunin at hindi niyo tinalima. Other way of saying, you keep on justifying your mistakes. You keep on, ay, okay na ito, naintindihan ako, ganito naman kalagayan ko. We justify. But salita ng Diyos ay salita ng Diyos. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ang Diyos,
yung Diyos natin noon na galit sa kasalanan, hindi pa rin nagbabago yan. Siya pa rin ang Diyos ngayon at magpakailanman. Amen? Anong naging extension pa noon? Yung taong makasalanan, mga minamahal, ay mahal na mahal niya. Pero yung kasalanan, galit siya doon. Amen? Kaya mga minamahal, sabi ng Biblia, mga minamahal, kapag ikaw ay pinalaya na mahal na Panginoon, huwag ka nang muling magkasala. Kung ikaw ay pinagpala na, huwag ka nang muling magdamot sa mahal na Panginoon. Ibigay mo na ang para sa mahal na Panginoon. Tuloy-tuloy na dapat ang gagawin mo dyan. Bakit? Sapagkat ang pag-uusap natin na ito mga minamahal ay between you and our God. Amen? Amen? Kaya sabi ng Biblia mga minamahal, ngunit yung sinasabi, saan kami balik? Ano babalik namin? Nanakawan baga ng tao ang Diyos, gayon may nanakawan niyo ko. Ngunit yung sinasabi, saan kami namin nanakawan? Sa mga ikasampung bahagi at sa mga handog. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Tinan niyo mga minamahal nangyayari kapag hindi natin ibinibigay yan o hindi tayo nagtatapat sa standard na mahal na Panginoon. Kayo'y nagsumpa ng sumpa sapagkat inyo kinagawa sa makatuwid bagay nitong buong bansa. That's the reason kung bakit, despite all your efforts, dumadalo ka naman. Amen? Pero bakit parang napakibigat pa rin? Di ba sabi ng Biblia, seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things will be added unto you. Di ba? Bakit parang kulang pa rin? Tapos sinasabi na brother, kapag ikaw ay naglingkod sa mahal na Panginoon, God is able. Ang Diyos ay may kakaya magpala. Pero bakit hindi kulang pa rin? Kasi alamin mo sa sarili mo na hindi sa standard ang ginagawa nating pagbibigay. Amen? Ang sa atin lang, huwag tayong matakot. Huwag nating katakutan mga minamahal na yung baka bukas wala nang gamitin. Buhay ang Diyos. Sabi ng Biblia mga minamahal, kung ang ibon sa parang pinagpapamal na Panginoon, ikaw pa kaya? Mas mahalaga ka kaysa sa ibon sa parang. Ang kailangan mo lang, kapatid, pagtiwalaan sa salita ng Panginoon. Dahil hanggat hindi nakikita ng mahal na Panginoon ang ating pananampalataya sa kanyang mga salita, hindi lalakip. Walang aksyon ang salita ng mahal na Panginoon sa atin. Bakit? For your lack of faith. Sabi parati ng ating mahal na Panginoon. Pag meron kang pinapanalangin, sinasabi ng mahal na Panginoon, pinagaling ka ng iyong pananampalataya. Pinagpala ka ng iyong pananampalataya. Bakit? Sapagkat that is how we voice out kung paano natin kilala ang ating mahal na Panginoon. Amen? Kaya mga minamahal, kapag tayo po mga minamahal, pagdating sa pagbibigay, sinabi ng mahal na Panginoon na dalhin mo sa talatang 10. Sabi diyan, dalhin niyo ang buong kasampung bahagi sa kamalig upang magkaroon sa pagkain sa aking bahay. Subukin niyo kung ngayon sa bagay na ito. Sabi ng Panginoon na magbo, kung bubuksan sa inyong dungawan sa langit at iulog ang isang pagpapala na walang sapat at silid na kalagyan. Diyos na nagsabi niyan, di po ako. Amen? So, kung gusto mo tanggapin yung pagpapala na yan, magtapat ka. Huwag mo dayain ang mga Panginoon. Amen? Well, masakit ang salitang daya. Amen? Pero yan ang katotohanan. Amen? Pero sasabihan nila, kapag totoong gusto mo ng kagalingan, di ba, kapag tayo may sugat, instead na ginaganon-ganon ng doktor, nilalagyan ng alcohol kaagad. Di ba? Para masakit, aray, maya magaling na. Amen. Ang sa atin lang, kapag nakakarinig tayo ng mga bagay na yan, at sa parabang, ba yan? Masakit. Tanggapin mo lang. Dahil salita ng Diyos Hindi naman tao nagsalita, binasa lang naman natin. Amen? At kapag ginanap natin yan, at pinagtiwalaan, walang takot, alam mo ng Diyos na nagsalita sa iyo, ang tao magsisinungaling, ang Diyos hindi. Amen? Na kapag ginanap mo yan, ang sabi ng Biblia, pagpapalain ka ng ating mahal na Panginoon. Amen? Ano yung kasampung bahagi? Kasampung bahagi, ito yung tithes. Amen. Tithes, 10% of all the blessings that we receive, whether yan ba mga minamahal ay inutang mo yan o yan ba ay pagpapala, gulayan, bakahan, o whatever, pinanggalingan na source yan, mga minamahal, bigay man sa iyo yan. Amen. Ang sabi ng Biblia, mga minamahal, lahat ng pagpapala galing sa Diyos. Amen. Kunin mo kasampung bahagi. Amen? 10% tithes. Amen. Kapag binigyan mo yung mga minamahal, for example, 1,000 times 0.1, mga minamahal, 10% yan. Siyempre, 100. Pero, ang sinasabi ng Biblia, huwag mong kalimutan
na bawat ikasabong bahagi, may katapat na handog yan. Magkasama yan. Kaya nabasa natin sa talatang 8:9. Amen? Ikasabong bahagi at handog. So, ang sabi naman na pastor, ang ating, the end time prophet of the living God. Amen? End time. Siya, kapag sinabi niya, tinan nyo, sa anong ginanap natin yung kanyang mga turo sa atin, pinagpala tayo na mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Nung ginanap natin mga minamahal yung pagpupuri na pinagtatawanan natin noon, ngayon, nakita nyo, pinagpapala tayo mahal na Panginoon. Amen? Bakit? Dahil siya ang propeta ng Diyos. Kapag sinunod natin mga minamahal, pagpapalain kayo, sabi ng mahal na Panginoon. So, mayroong handog yung tinatawag na ikasampung bahagi. Ang katanggap-tanggap na pinakamababa na ating handog ay tapatan mo ang iyong ikasampung bahagi. So, tithes, yung 10%, another 10% para sa handog mo. Yan tinatawag natin 20% giving. Pag 20% giving, mga minamahal, pinakamababa yan. Pero katanggap-tanggap na. Pero sabi ng Biblia, mga minamahal, the more you love, the more ka nagmamahal, hindi ka papayag na parating yun na lang parati ang binibigay mo, na alam mong hindi yun ang pinaka-the best. Kung sa ating mga anak, we always give our best. Sa ating mga special, mga sweetheart natin, we always give the best. Amen? And this is God. Ito ang Diyos, mga minamahal. We should always give our best. Yan ang dahilan kung bakit ang ilang Kristiyano hindi natitigil sa 20%. Ang ginagawa nila mga minamahal, yung handog nila, siyempre, fix yung 10% na tithes. Yung another handog nila, yun ang tinataasan nila, nagiging 20%, 30%. Pag sinabi mong 30% ng aking handog, idadagdag mo ngayon yung tithes mo. So all in all, it's 40%. Ganun lang po yun. So kapag ikaw ay pinagpala, for example, ng 1,000, tapos ginawa mong 40% ang bibigay sa mahal na Panginoon, ay alam mo na kaagad mga minamahal na yung 400, yan ay sa Diyos. Bago ka tumato sa banal na gawain, ito yung sinasabi ng mga Macedonia. Bago pa dumating, galing pa nasa bahay na, naka-ready na yan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Bit mo na yan. Pagdating ng banal na maniwala ka, pagdating mo pa lang dyan, kasi simula mo pa lang, damang-dama mo ang banal na presensya ng Diyos. Bakit? Alam ng Diyos na ikaw ay matapat na anak. Amen? Alam ng Diyos na ikaw ay nandoon ang yung takot mo sa salita ng Panginoon. Nandoon ang pagpapahalaga mo sa salita ng Panginoon. At pagdating sa pagbibigay, hindi ka nalulungkot. Excited ka, mahal na Panginoon. Amen? Amen? Kaya na tayo mga minamahal, yung kuminsan inaantok, tinutulugan natin ba na gawain, walang excitement. Because, hindi natin yun ba? Hindi tayo parating on our toes kapag sa mga bahagi ng banal na gawain. Kung ikaw talaga ay matapat na Kristiyano, babantayan mo lahat. Pati mga patotoo, pinababantayan mo lahat yan. Pag bibigay niya nakangiti ka, hindi ka nakasimangot. Bakit? Ready na yan eh. Alam mo na sa iyong pagkakaloob, tandaan niyo mga minamahal, sa sino mang matapat na Kristiyano, asahan niyo, bago niyo pabitawan yan, paparating na uli ang pagpapala. Bakit? Matapat kang Kristiyano, mananagana sa pagpapala ang sino mang matapat na anak ng Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng gising na gising sumigaw ng praise the Lord. Hawakan na po natin mga minamahal, yung ating po may kasampung bahagi at ating pumahandog. At ito'y panalangin po ng ating mga kapatid upang ito po'y basbasan ng ating mahal na Panginoon, ating beloved elder, Brother Marlon. Amen. Praise the Lord. Tayo po natin dumalangin mga minamahal.
Po natin ang ating mahal na Panginoon, yung malakas na palakpak, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Amen. It's 5 before 5. 5 minutes before 5. At yan po, mga minamahal, ay umagang-umaga na. Kaya tayo lang natin tumayo. Tayo lang natin tumayo, mga minamahal. Amen. Tayo lang natin tumayo bilang paggalang sa salita ng Diyos. Dadala natin po minamahal, mga ating beloved preacher, Brother Buboy. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord, and bless you, Brother Jews. Our beloved elder, let us pray. O budigilahan, mapagpala naming Diyos, sa malaming sa langit, aming napakabait, pinakamamahal na Panginoon Jesus, muli sa magdamag, aming tao sa pusong pinasalamatan ka sa dakilang pribilehiyo. Patuloy kaming pinagsama-sama upang sasamba sa Espiritu at katotohanan. Maraming salamat po, mahal na Panginoon, sa naunang yugtoon ba na nagawain nilang isa ng mga papuring awit, mga patutuo, at ang pagbibigay ng may katapatan ng mga anak, patuloy na sumusunod sa iyong banal na kalooban. At narito muli aming pag-aralan ng mga salita, ngunit sa pangkalahatang panalangin na aming dearly beloved Pastor Will Estrada Almeida, kami munang lahat ay nanikluhod, humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aming nagawang mga pagkakamali at mga pagkakasala. Ilang isa niyo po ay mga salita, pati na po ibang lingkod sa ganakin wala po magagawa. Sa pangalan ni Jesus, we bind the power of darkness, doubts and unbelief, and took us out from us. In Jesus' name, amen and amen. Say hallelujah, praise the Lord. Say hallelujah, praise the Lord. Makabalik po tayo sa ating mga upuan, maminamahal. God bless you po. At atin pong pinapaabot ang pinakamataas sa papuri, pagsamba, pagluwalhati sa ating nag-iisang Diyos, sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Nag-give double honor and respect to our dearly beloved Honorable Evangelist Pastor, ang huling propeta sa ating kapanahunan, ating minamahal ginagalang na Evangelista, Will Estrada Almeida. And we always remember and cherish the blessed memories and teachings na ating beloved Mama Dear, Assistant Pastor Lina C. Almeida. At ganoon din, maminamahal, ating pinapabot ang ating pagbati na may pagmamahal sa mga beloved children, great-grandchildren, children-in-law, amen. At sa
ating mga beloved visitors, ating webcast viewers, sa lahat ng ating minamahal na mga kapatiran at patuloy na sumusubaybay na mga nanonood diyan sa webcast sa Facebook at YouTube. Manatili lamang kayo maminamahal at napakahalaga ng ating aralin sa umagang ito. Palakpakan muna natin ang ating mahal na Panginoon. Purihin natin Diyos na buhay. Everybody shout, praise the Lord. At muli, ang pinakamataas na papuri, pagsamba ay ating pinapaabot sa ating nag-iisang Diyos, ating napakabait at pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Praise the Lord. Diyo, wag na po tayong matulog dahil kanina napagbigyan po natin ng ating mga laman. Amen. At sayang naman, maminamahal kung ating lang tulugan yung ating pag-aaralan. Amen? Amen? Ako'y naniniwala, nagising na po tayong lahat. Amen? Praise the Lord. Praise the Lord. Ang ating pong pag-aralan sa umagang ito, maminamahal, ay patungkol po sa paurong imbis pasulong na paglilingkod sa mahal na Panginoon. Paurong. Ibig sabihin, bakit paurong? Imbis matagal na tayong bumilang na ng taon, katunayan, 37, magti-38 years na tayo, at ang iglesyang ito ay talagang tumatanda na ang bilang, nagbibilang na ng nearly 50 years. Bakit karamihan sa mga Kristiyano, maminamahal, ay makikita natin na ang kanilang paglilingkod sa Diyos, ating mahal na Panginoon, ay paurong na. Atin pong basahin ang Jeremiah, chapter 7, verses 23 up to 28. Praise the Lord. Kindly. Ating basahin itong mga talatang ito. Napakahalaga. Praise the Lord. Isulat po ninyo para inyo po itong ma-review sa inyong mga tahanan. At mamaya ng konti, maminamahal, na inihiling natin itong ating mga choir member na nakatayo, na uupo na para maintindihan nila. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng Jeremias, Kabanata 7, talata po ay 23 hanggang 28. Ito po ang nakasulat. Kundi ang bagay na ito ang iniutos ko sa kanila na aking sinasabi, inyong dinggin ang aking tinig at ako'y magiging inyong Diyos at kayo'y magiging aking bayan at magsilakad kayo sa lahat ng daan na iniuutos ko sa inyo sa ikabubuti ninyo. Ngunit hindi nila dininig o ikiniling man ang kanilang pakinig, kundi nagsilakad sa kanilang sariling mga payo at sa pagmamatigas ng kanilang masamang puso at nagsiyaong paurong at hindi pasulong. Mula ng araw na ang inyong mga magulang ay magsilabas sa lupain ng Ehipto hanggang sa araw na ito, aking sinugo sa inyo ang lahat kong lingkod na mga propeta, na araw-araw ay bumabangon akong maaga at sinusugo ko sila. Gayon may hindi sila nangakinig sa akin o nangagkiling man ng kanilang pakinig, kundi pinagmatigas ang kanilang lieg. Sila'y nagsigawa ng lalong masama kaysa sa kanilang magulang. At iyong sasalitain ang lahat na salitang ito sa kanila. Ngunit hindi sila mga kikinig sa iyo. Iyo namang tatawagin sila, ngunit hindi sila magsisisagot sa iyo. At iyong sasabihin sa kanila, ito ang bansang hindi nakinig sa tinig ng Panginoon nilang Diyos o tumanggap man ng aral. Katotohanan ay nawala at nahiwalay sa kanilang bibig. Pagpalain po naman ng Panginoon ang mga salitang ating binasa. Palakpakan natin Diyos na buhay. Yung palakpak talaga mo minamahal, nagising. Amen. Purihin natin pinakamamahal na napakagandang talata na muli, I take it 3 times na siguro, pang-4 na siguro ngayon, na tinitake up itong araling ito. So, sabi nga ng ating beloved Sister Annalisa Almeida Smith, it takes 16 times. So, ang akin lang pong naalala, pang-4 ito, na ating tinatalakay ang aralin. Ang sabi rito, maminamahal, bakit karamihan ng mga Kristiyano, na lalo na mga Sunday goers na lang, ngayon nandito tayo, yung mga nagpupuyat, yung dumadalo ng Miyerkules, ay talagang
pinaalalahanan muli tayo na wag na tayong tumulad sa kanila. Amen. Amen. At nagtatyaga ka na rin na talagang dumadalo ng linggo, daluhan mo na yung Miyerkules at Biyernes. Amen. Para masunod talaga natin ang kalooban ng Malapanginoon. Two important command dito, maminamahal. Dalawa pong napaka-importanting utos. Ang sabi rito, first, obey my voice. Then second, walk ye in all the ways that I have commanded you. Sinabi rito, dinggin ang aking tinig at ako'y magiging inyong Diyos. Ito yung una. Ang tanong dito, maminamahal, sabihin ng mga kapatiran o mga dumadalo na, nakikinig naman kami. Bakit? Mukha yatang may pinariringgan na naman. Wala tayong pinariringgan. Pinag-uusapan natin yung ating mga ginagawa na sa kasalukuyan. Dahil ito po, maminamahal, ay literally na talagang nakikita na po ng mga tumatayo sa pulpito, yung mga nangangaral. Amen. Amen. Nakikita na po namin na karamihan na sa mga Kristiyano, ito na ang ating makikita outwardly, sa outward appearance nila. Nakapagtataka nga, maminamahal, dahil dati-rati, mga kasama natin, ang iba diyan ay mga awit, ang iba diyan ay mga manunugtog, ang iba diyan ay aming mga kasamang tumatayo sa pulpito, ang iba diyan ay mainit na nagpapatutuo, ang iba diyan ay mainit, maminamahal, na humahayo, nagpapaluap. Amen. Amen. Ang problema ngayon, maminamahal, hindi po pala kasagutan na tayo naman ay umubay o dinidinig naman natin ang tinig ng mahal na Panginoon. Hindi sapat yung ikaw ay umubay, ikaw ay nakikinig o dininig mo ang tinig ng mahal na Panginoon. Kinakailangan ang sabi rito, ang pangalawa, walk ye in all the ways that I have commanded you. Magsilakad kayo sa lahat ng daan na inuutos ko sa inyo sa ikabubuti mo. Ang problema ngayon, maminamahal, talagang sabi natin, huwag mag-absent. Makikita po ngayon, dahil narinig huwag mag-absent, sa sunod na gawain, wala na naman. Amen. Amen. Sabihin, magpakainit. Nagpakainit dahil pinayuhan ng nakausap na mainit na Kristiyano. Kaya nagpakainit. Huwag mag-absent. Dahil narinig na huwag mag-absent, 1 linggo, 3 times a week, sunod-sunod yan. Sa susunod, wala na naman. Tila baga, maminamahal, totoo itong ating narinig o ating nabasang mga talata. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya nga ang sabi rito, maminamahal, hallelujah, they do not walk in the counsel. Hallelujah. But sinabi rito, in the imagination of their evil heart, went backward. Ang sabi rito, not forward. Sabi rito, and not forward. Since the day that your father came from out of the land of Egypt unto the day I have even sent unto you all my servants, the prophet daily rising up early and sending them. Hindi naman daw nagkulang ang mahal na Panginoon, ang kanyang mga propeta, ang kanyang mga mangangaral, ang kanyang pastor, ang ebangelista, ang propeta, ang fivefold ministry, lagi naman daw nagpapaalala. Lagi naman daw sinasabi, bakit talagang maraming mga Kristiyano, maminamala, itong ating mga boses na ito, itong mga pangangaral na ito, itong ating mga pag-aaral na ito ay binabaliwala. Amen? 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 Ito po ay nakakabahala na, maminamahal. Sa totoo lang. Amen? Nakakabahala na, maminamahal, dahil instead daw na makinig sila, sinabi rito, they hearken not unto me, nor incline their ear, but harden their neck. They did worse than their father. Kung baga sa ano, maminamahal, talagang binabanggit na dito. Alam naman natin na kapag hindi ka nadadalo at
Huwag mong sabihin na pinagaling ka na sa karamdaman mo. Pag bumalik yan, mag-akay pa yan ng panibagong 7 masasamang espiritu. Amen? Amen? Nakakatakot, maminamahal, kapag hindi tayo makikinig dito sa mga aral na ito. Amen? Amen? Ang sabi pa nga rito, maminamahal, nagiging matigas ang kanilang mga liig. Sinabi rito, they hearken not unto me, nor incline their ear, but harden their neck, and did worse than their father. Therefore thou shalt speak of these words unto them, but they will not hearken. Today, thou shalt also call unto them, and they will not answer thee. Grabe, maminamahal. Kaya ito po ang nakakatakot na bagay na marami pong magsasabi, mahal na Panginoon, at the time na magra-rapture, bakit ako naiwan? Kaya sabi ng mahal na Panginoon, hindi po lahat nagsasabing, Panginoon, Panginoon. Eh talagang mga anak yan ng mahal na Panginoon, kundi yung gumagawa sa kalooban ng ating Diyos na buhay. Gumagawa. Ibig sabihin, hindi pwedeng sa salita, nakikinig, kinakailangan gagawin yung inyong naririnig. Gagawin natin. Pag sinabing huwag mag-absent, pilitin talaga na pumasok sa makipot na daan dahil malapad ang daan patungo sa kapahamakan. Amen. Amen. Everybody shout, praise the Lord. Kaya ito, maminamahal, ay talagang once and for all, panggising muli sa ating lahat. Na tila baga, kapag tayo po ay hindi na naman na nasusubaybayan, parang tayo na naman ang nagiging kapitan sa ating mga sariling buhay, tayo na naman ang nagiging masusunod, imbes ang mahal na Panginoon ang masusunod, tayo naman ngayon ang masusunod, ay talagang alam naman natin, maminamahal, wala tayong kakayahan. Malakas ang hila ng sanlibutan. Malakas ang hila, maminamahal, ng tayo po'y mapapahamak. Kaya lagi tayong sinusubaybayan, binabantayan. Ang sabi nga ng mahal na Panginoon, mayroon akong mga propeta diyan, mayroon akong pastor, mayroon akong guro, mayroon akong ebangelista, mayroon akong propeta. Para kayo ay masubaybayan, maingatan sa inyong mga buhay na huwag kayong manlupaypay, huwag kayong manlamig, huwag kayong aatras sa paglilingkod na ito. Malapit na ang finishing line. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Kaya tuloy nakakatakot, maminamahal, dahil ang Diyos ay namamalo. Ang mahal na Panginoon ay nagbibigay ng mga paalala. Amen. Amen. Anong sabi ng Kawikaan? Talatang 13. Kindly. Proverbs chapter 10, verse 13. Dito po sa aklat ng mga Kawikaan, Kabanatay 10, talatay 13, nasusumpungan sa mga labi ng mabait ang karunungan, ngunit ang pamalo ay sa likod ng walang unawa. Oh, tingnan niyo po, maminamahal, ang sabi rito, in the lips of him that understanding, wisdom is found. But a rod is for the back of him that is void of understanding. Namamalo ang mahal na Panginoon. Nagpapaalala ang mahal na Panginoon. Eh, ang iba, pag napaalalahanan, galit sa nagpapaalala. Amen. Amen. Pagagalitan pa yung nagpapaalala na mahal sila. Amen. Kaya nga naman tayo napapaalalahanan dahil hindi tayo pwedeng pababayaan. Mayroon bang nangangalaga ng kaluluwa? Mayroon bang nagpapastol ng mga kawan, maminamahal, pababayaan? Alam naman natin, si David, pag may nawala sa kanyang kawan, hinahanap na yon. Amen? Talagang kanyang sinusubaybayan. Kapag mayroong mga uso, mayroong pong mga leon na gustong maninila, andyan ang pastor ng mahal na Panginoon. Andun si David. Ganon din ang mga ginagawa ng ating pong mga mangangaral. Magmula sa ating mahal na pastor, ang mga beloved children ng ating beloved parents in the Lord. Hindi tayo nilulubayan sa pananalangin, araw at gabi, umaga at gabi, sa lahat ng araw, sa lahat ng oras. Tumawag man kayo, mag-text man kayo, na may mga pangailangan kayo, may problema kayo, karakadaka, lumuluhod, palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ang inyong mga manggagawa, ang inyong pong mga
nangangaral ng mabuting balita? Bakit hindi natin pakikinggan? Bakit hindi natin bigyan ng kahalagaan ang kanilang mga sinasabi sa atin? Nagkulang na ba ang mahal na Panginoon? Kapag tayo po'y pinaalalahanan, ayan, dati-rati kasama natin dito pag nag-overnight. Ngayon, hindi na natin nagkikita. Pag pinaalalahanan, dahil gusto pang unahin ang trabaho, negosyo, hanap buhay. Ngayon, mga minamahal, isang pasok lang sa ospital ng mga anak, mga apo, kabiyak o sino man na nasa pamilya, kulang pa ang kanyang pinagpagalan. Kulang pa ang kanyang pinagpaguran. Amen? Amen? Sino may problema? Ikaw, ako na umurong na sa iyong pananampalataya. Iniwanan na ang iyong unang pag-ibig sa ating mahal na Panginoon. Ito yung mahalagang bagay na kailangan maminamahal i-remind sa lahat ng mga Kristiyano. At huwag tayo maging kampante. Yung mga, sabi nga ng ating mahal na Panginoon, huwag kayong maging kampante. Baka isipin nyo kayo ngayon ay nakatayo, bukas kayo na rin ang nabubuwal. Kaya kinakailangan, lalong magpakainit. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord! Alam naman natin anong bagay na dapat ikaw ay magiging mainit. Hindi mo pwedeng pababayaan, maminamahal, ang iyong pagdalo. Kinakailangan, hallelujah, lagi kang puspos ng Espiritu Santo ng ating mahal na Panginoon. Sinabi ng Acts 1:8, after that the Holy Ghost come upon you, you receive power. Makapangyarihan ka. Amen. Amen. Ibig sabihin, pag nandito ka sa gawain, huwag kang palutay-lutay, huwag kang pahina-hina. Kinakailangan magsumikap ka. Kung kinakailangan, imbitahan mo ng husto ang presensya ng mga Panginoon ay kay mapupuno. Dahil ang kalakasan ng Kristiyano ay ang pagdama ng kanyang Santong Espiritu, ng Espiritu Santo ng ating mahal na Panginoon. At kapag naramdaman mo ang Espiritu ng ating mahal na Panginoon, magbubunga yan ng siyam na bunga. Amen? Amen? Mawawala ang panlalamig, mawawala ang panlulupaypay, mawawala ang lahat ng nararamdaman mo sa iyong katawan. Dahil ang mahal na Panginoon naghari na diyan. Uminit ang katawan mo. Hallelujah, pinasukan ng kanyang Santong Espiritu. Talang malakas na malakas ka. Amen. Purihin ang ating Diyos na buhay. At ang sabi pang maminamahal, hindi ba ninyo alam na sa inyong pagpupuri, sa iyong pananalangin, sa iyong pag-aayuno, hallelujah, sabi ng ating mahal na Panginoon, you are more than conquerors in Christ Jesus. Romans chapter 8 verse 37, we are more than conquerors in Christ Jesus. Ang problema natin, maminamahal, paulit-ulit, ipinaliwanag doon na sa pinakamababa na maintindihan ang pagbibigay, ayaw nating magbigay. Ayaw nating pakinggan, ayaw nating paniwalaan yung pagbibigay, ang susi ng pagpapala. Dahil nanghihinayang tayo. Nanghihinayang ka? Kung naging matapat ka, tingnan mo yung mga matatapat maminamahal. Sa totoo lang po, sa isang taon, ilang taon nang nakalipas, ilang taon na tayo naglilingkod sa malapayan, hindi man lamang tayo nagiging laman ng ospital. Dahil ang ating Diyos ay Diyos na nagpapagaling sa atin. Nagpapalusog, nagpapalakas sa atin. Bunga ng ating pagtatapat. Ang dami ngayon maminamahal, sa totoo lang. Sakit sa baga, ano pang mga karamdaman, init ngayon, na sabi nga ng ating dearly beloved pastor, yung sobrang init ngayon, uulan ng isang linggo, kalahating araw lang na init, tuyo lahat, pati yung ating mga sakahan, ganun kainit. Ang sabi po, maminamahal ng propeta ng Diyos, hindi ba ninyo alam, magkaroon daw ng mga karamdaman sa balat na parang magiging cancer sa skin, sa sobrang terribling init na. Ipinanukala, sinabi na ng propeta ng Diyos. Kailangan mo pa bang paulit-ulit na sabihin yan para magpakainit ka? Intindihin mo, unawain mo. Iba na po ang ating klima ngayon. Iba na po ang ating nararamdaman ngayon. Amen. Amen. Nakakatakot ng totoo. Kaya yan ang mga bagay, maminamahal, na dapat isaalang-alang ng lahat ng mga pinagpala na, nakaramdam na ng mga pagpapala, nakalasap na ng pagpapala galing sa ating mahal na Panginoon. Amen. Amen. Ilang taon na tayo naglilingkod sa mahal na Panginoon, ni isang bunga, wala tayo.
Ang sabi ng banal na kasulatan, tulad nung talagang fig tree na isinumpa ng malapayon dahil hindi nagbubunga. Nakakatakot yan. Hindi tayo makapag-share ng salita ng mahal na Panginoon kahit sa ating mga mahal sa buhay, kahit sa ating mga kaibigan, sa ating mga klase, sa ating mga katrabaho. Kung ikay tricycle driver, driver ng mga sasakyan na pampasahero, may mga pagkakataon na makapag-share ka ng kabutihan ng mahal na Panginoon. Amen? Amen? May mga free time ka, andyan sa eskwelahan, andyan sa opisina, andyan sa iyong trabaho, sa iyong negosyo, paghahanap buhay, maisishare talaga, maisingit natin. Dahil ilang years na tayo, kahit isang bunga, wala, 2, 3 man lang sana. Ang sabi ng banal na kasulatan, ang nagbubunga, yun ang mga pinagpapala. Kailanman hindi nakaramdam ng panlalamig. At ang ngayon, maminamahal, ang nakakahiya na parte, talagang nakapanlulumo na mga pangyayari. Yung mga bunga ang nananatili, yung nagbubunga, wala na. Grabe yan. Totoo ito. Amen. Amen. Kailangan mo pa bang laging i-remind ng inyong ordained preacher, ng iyong mga mangangaral na tumatayo dito, na mga kapatid, huwag tayong magiging shocking ngayon na ang mga bunga na lang ang nanatili, ang mga nagbubunga nawawala na. Palakpakan muna natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Hindi man lamang tayo makapaghayo. Hindi man lamang tayo makapag-follow up. Matagal nating bunga. I-follow up ninyo yung inyong mga bunga kung kayo nanatili pa. At yung nagbunga, i-follow up ninyo. Sabihin niyo sa mga nagbunga, ano na bang nangyari? Nabaliktad na kapatid. Dati-rati sabi mo, buhay ang Diyos. Ngayon, patay na yata ang Diyos mo. Di napahiya pa yon. Sabihin, binubunga ka lang, ikaw pang nakapagsalita sa kanila. Pero totoo din naman. Ang mahalaga doon, mamulat sila. Maimulat mo sila sa katotohanan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Itong mga simptomas na ito, maminamahal, na nakikita po natin na karamihan ng mga Kristiyano ay imbis pasulong, nagiging paurong na ang kanilang paglilingkod sa ating mahal na Panginoon. Ito po yung mga Kristiyano, maminamahal, na talagang magkikita po natin na lulubog lilitaw. Lulubog lilitaw. Makita mo pag Linggo, pag Miyerkules, wala na yan. Pag Biyernes, wala na yan. Pag nandiyan ang Miyerkules, wala yan sa Biyernes. Pagdating ng Biyernes, nakaka-overnight yan. Pagdating ng Linggo, wala yan. Ito talaga, maminamahal, nakakabahala po talaga itong mga pangyayaring ito. At itong sinasasabihin ko sa inyo, yung mayroon tayong nababalitaan, lumilipat ng ibang gawain, dating Jesus Miracle Crusade, babalik doon sa Trinitarian in person na belief, babalik sa pagiging Katoliko. Ito'y parang hindi yata pangkaraniwan. Nagiging reprobate ang mind natin. Alam mo na ang katotohanan, pag babalik ka doon sa lulublob ka, katulad ng sinabi ng Biblia, katulad ka ng baboy, lulublob ka uli doon sa dumihan, putikan. Tulad ka ng aso na sinuka na yung kanyang sinukang hindi maayos na pagkain at babalikan ng pagkain. Hindi tayo baboy, hindi tayo aso. Tayo mga Kristiyano na tunay, may Espiritu ni Kristo, may kapangyarihan upang labanan. May kapangyarihan upang labanan ang mga lalang ng dyablo, mga gawa ng kalaban, maminamahal, na tayo lamang ay dinidisave. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Kahit anong pangangaral, kahit anong pagbabawal, binabaliwala. Ito po totoo. Amen. Para bagang naririnig na lang sa kabila, napapakinggan sa kabila, parang wala tayong nagmamay-ari. Pagmamay-ari tayo ng mahal na Panginoon, kaya may karapatan ang kanyang fivefold ministry na pangaralan ka. Amen. Ituwid ka, ituwid tayo, ayusin ang ating paglakad sa harapan ng mahal na Panginoon. Amen. Dahil ang tinubos sa atin ay hindi basta-bastang dugo,
lamang ng hayop, dugo ng baboy o dugo ng tao, dugo ng Diyos na nagkatawang tao. Amen? Tinubos ka, tinubos ako, tinubos tayo ng mahalagang dugo ni Kristo upang magmana tayo ng langit at buhay na walang hanggan sa kanyang piling. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Grabe mga minamahal. Nakapanliliit, talagang nakakabahala na po sa totoo lang. At baka mga minamahal, sabihin natin, hallelujah, na walang halimbawa ang banal na kasulatan. Tingnan niyo po, kailan lang ating pinag-aralan? Kung hindi ako nagkamali, Miyerkules, pinag-aralan po natin. Ang sabi po doon sa pag-aaral na yon, nasa Genesis 19:26. Ano po ba ang pangangaral, kung ino pang naalala? Na ang sabi ng malapayon, gugunawin niya ang Sodom at Gomora. Binigyan ng babala. Si Lot, ang kanyang asawa, mga anak, kasambahay niya, lahat ng nasa Sodoma at Gomora. Anong ipinaalala sa kanila? Huwag lumingon. Pakibasa po ng talata. Sinabi rito, datapwat ang asawa ni Lot ay lumingon sa likuran ni Lot at nagiging haliging asin. Tingnan niyo po. Ang utos, ang sabi rito, dinggin, gawin. Yung ating pinag-aralan kanina, yung dalawang mahalagang bagay na ating binabanggit. Ang sabi rito, hallelujah, obey my voice, walk ye in all the ways that I have commanded you. Yun ang inutos kay asawa ni Lot. Sinabi, huwag lumingon. Dahil kapag lumingon ka, manghihinayang ka sa maganda mong bahay, lupa, ari-arian. Amen? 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 Hindi tayo pinalilingon sa likuran. Habang ikaw ay pasulong na paglilingkod sa ating mahal pa, hindi tayo pinapalingon sa likuran. Dahil kung lilingon ka, andyan yung mga kalabit ng kaaway. Anumang mga trabaho ninyo, anumang hanap buhay, anumang pinagkakitaan natin, lagi siyang nakakalabit. Huwag ka nang sumamba, pagod ka na. Huwag ka nang mag-overnight, losyang ka na. Ano pa ang mga bulong ng dyablo? Huwag ka nang maniniwala sa pagbibigay. Wala ka nang makain, magbigay ka pa. O, tingnan niyo po, ibang bulong ng dyablo. Bulong ng kalaban. Dahil ayaw ng kalaban na ikay yayaman. Ayaw ng kalaban na ikay makahulagpus doon sa pagkakulong ng mga pagka-aalinlangan. Dahil kapag ikaw ay magiging matapat na sa iyong pagbibigay, lahat ng mga tali sa iyong katawan, lahat yan ay makakalagan. Dahil ang Diyos mismo ang magkakalag niyan. Ang Diyos mismo ang mag-aalis ng lahat ng yan. Dahil kapag nasunod mo ang kalooban ng mahal na Panginoon, kaya ng Diyos gawin ang lahat ng bagay at hindi siya sinungaling. Amen? Amen? Everybody shout, praise the Lord. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Ano na nangyari ngayon? Sa ating minamahal na mga kapatid, hindi po rason maminamahal na hindi kasi ako makadalo dahil mayroon po akong binabantayang bata. Mayroon akong inaasikasong hanap buhay. Pagdating ba doon sa hukuman ng ating mahal na Panginoon, pwede mo bang sabihin yan? Mahal na Panginoon, sorry po, hindi ako nakapag-overnight. Kasi po, kinabukasan, magtrabaho pa ako. May binabantayan akong baka, may binabantayan akong bata. Sabi ng mahal na pastor, isang kapatiran, nagpaalam. Mahal na pastor, sorry po, hindi po ako makapag-overnight. Bakit? May inaalagaan akong mga rabbit. Sabi ng mahal na pastor, manalangin ako, lahat ng rabbit mo mga matay para makapag-overnight ka. Kinalingguhan maminamahal, lumapit ng kapatiran, mahal na pastor, lahat ng rabbit kong inalagaan, patay. O di, makadalo ka na ng overnight ngayon. O, tingnan niyo po, wag naman yung patay ng tao, na pati hindi maka-overnight. Ang ibig sabihin maminamahal, napakasimple lang, lahat ng mga pinagkaabalahan mo, ay nakakatakot. Kung apo mo ang binabantayan mo, kaya hindi ka nakapag-overnight, yan ang kukunin ng malapayon, wag naman. Mga alagang hayop, doon isang kapatiran natin, hindi ko makalimutan yun.
Sabi niya, kaya po nakapag-overnight na ako ngayon. Kaya nga ngayon ay nakadalo na ako dahil yung baka kong inaalagaan, ninakaw. Kung hindi pa ninakaw yung baka, hindi makapag-overnight. Tingnan niyo po, antayin pa ba natin na mawalan yung ating mga mahal sa buhay, yung ating mga inaalagaan para hindi tayo makadalo? Yung ating mga ari-arian, mga bahay nga natin may mga magnanakaw ngayon, may mga hindi natin talaga mapagkatiwalaan, pinababayaan natin din, alam natin, mas matindi yung gwardiya, ang mga anghel ng Malapanginoon. Kapag iniwanan natin yung ating tahanan, dumalo tayo. Mayroong iba, hindi po ako nakadalo dahil yung aking dalawang mata ay sarado sa sore eyes. Tapos nilalagnat ako, inuubo ako. Sabi ng mga tumatayo dito sa lahat ng mga ngaral, ang pastoral house natin ay hospital ng mga Kristiyano Ba't hindi ka dadalo? Pwede ka namang maglagay ng goggles o di eyeglass. Pagdating dito, yung ating kapatid, kasama mismo namin, grabe, hindi ka lalapit dahil yung kanyang mga mata, wala talaga makikita. Akala mo sinuntok ni Manny Pacquiao. Lahat pero ang laki ng niya, laki ng eyeglass niya lagay niya. Sabi ko, maligo ka ng madaling araw, kapatid, init ng katawan yan. Pagkatapos, sinabihan pa namin, kung mayroon kang Vicks, lagyan mo yan ng Vicks. Sigurado, magdamag yan. Masakit lang sa simula, pero kinabukasan, talagang dilat ka niyan. Ang ginawa niya, maminamal, pag-uwi, nag-overnight. Doon sa Baguio, nag-overnight. Pagdating ng linggo, nagpatotoo na. Wala na yung kanyang sore eyes, pinagaling na naman ng Panginoon. See? Ang mahirap mga minamahal, atin patuloy sinususugan yung lahat ng nangyayari sa atin. Amen. Atin patuloy pinagbibigyan yung ating katawan. Makapagpahinga nga naman para kahit na ba paano. Yun ang umpisa. Imbis pasulong, uurong ka. Dapat pasulong lagi. Walang paurong. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Kaya nga, maminamahal, hallelujah, ang sabi ng banal na kasulatan dito sa aklat ng Hebrew, chapter 10, verses 35 up to 39. Uling mga talata na po ito, kindly. Dito po sa aklat po ng Hebreo, kabanata po ay 10, talatay 35 hanggang 39. Huwag nga ninyong itakwil ang inyong pagkakatiwala na may dakilang gantimpala, sapagkat kayo'y nangangailangan ng pagtitiis upang kung inyong magawa ang kalooban ng Diyos, ay magsitanggap kayo ng pangako. Sapagkat sa madaling panahon, siyang pumaparito ay darating at hindi magluluwat. Ngunit ang aking lingkod na matuwid ay mabubuhay sa pananampalataya, at kung siya ay umurong, ay hindi kalulugdan ng aking kaluluwa. Ngunit tayo hindi doon sa mga nagsisibalik sa kapahamakan, kundi doon sa mga may pananampalataya sa ikaliligtas ng kaluluwa. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Tingnan niyo, maminamahal, napakaliwanag ng mga talata. Amen. Amen. Uurong ka pa? Uurong pa tayo? Ayan napakaliwanag ng mga paalala sa atin. Lagi tayong sinusubaybayan ng mga talatang ito para wag lamang tayo maminamahal talagang liliko sa kaliwa, kakanan, aatras. Amen. Amen. Sinabi rito, cast not away therefore your confidence which have great recompense of reward. For ye have need of patience. Kailangan natin ng pasensya. That after ye have done the will of God, ye might receive the promise. For yet a little while, and yet he that shall come will come, and will not tarry. Now the just shall live by faith, but if any man drew back, my soul shall have no pleasure in him. Kapag sino man daw ang Kristiyanong umurong, lumalakad na ngayon ng paurong. Ang alam ko, kapag naglalakad ng paurong, lasing. Amen. Amen. Nakakatakot, maminamahal, kung paurong kang maglakad.
bilang totoong mananampalataya ng ating mahal na Panginoon. Ang sabi rito, hallelujah, tayo daw ay nabubuhay sa pananampalataya, huwag daw tayong lumakad ng paurong dahil ang ating mga kaluluwa, maminamahal, ay hindi magiging kalugod-lugod sa harapan ng ating mahal na Panginoon. Kaya sabi dito sa 39, but we are not of them who drew back unto perdition, but of them that believe to the saving of the soul. Tayo daw, maminamahal, ay napabilang sa mga Kristiyano nang sabi ng mahal na pastor, hallelujah, kung kayo'y mainit, lalo pa kayong magpakainit. Amen! Medyo may humihila sa'yo, huwag ka munang dumalo, anak. Mayroon tayong gagawin ngayon. Lalo mong puwersahin ang sarili mo. Hindi pwede nay, hindi pwede tay, hindi pwede ate, hindi pwede kung asawa mo man yan, hindi pwede. Ayaw kong talikuran ng aking paglilingkod sa Diyos. Ayaw kong umurong sa aking buhay espiritual. Pasulong lang, amen? Amen! Lahat ay fully equipped na tayo. Ipinangaral na lahat, wala nang tinatago. Lahat ng ating ginagawa, panlulupay-pay, panlalamig, magpuri ka lang. Amen. Amen. Hindi mo naramdaman ang presensya ng malapa yun, mag-fasting ka lang. Amen. May naramdaman ka sa katawan mo at hindi ka nakatulog dahil mayroon kang karamdamang insomnia, mag-overnight ka lang. Amen. Marami pong kaparaanan ang mahal na Panginoon para lahat ng kailangan ng Kristiyano, wala na siyang hahanapin pa. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya maminamahal, maliwanag sa umagang ito ng mensahe, huwag tayong lumakad na paurong, kundi pasulong ng pasulong. Tayo po'y umawit sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Glory to the Jesus. Amen. Si Jesus ang siyang katulong, lakad-lakad, huwag lumilingon, tagumpay ay mayroon. Si Jesus ang siyang katulong, lakad-lakad, huwag lumilingon, tagumpay ay mayroon. Tinig ng pag-aawitan ang siyang naririnig, hanan ang siyang nananaig, sa larangan ng digmaan, watawat ay pag-ibig, hayon makisama. Lakad-lakad, wag umuro, si Jesus ang siyang katulong. Lakad-lakad, wag lumilingon, tagumpay ay mayroon. Huwag mo nang kalalaki, siyang nangunguna sa lahat ng gawaing nauukol sa iglesia. Ang mga kababaihan ang siyang pangalawa, hayon makisama. Hallelujah! Lakad-lakad, wag umuro, o si Jesus ang siyang katulong. Lakad-lakad, wag lumilingon, tagumpay ay mayroon. O tinig ng siyang naririnig, walang katotohanan lang siyang nananaig, sa larangan ng digmaan, watawat ay pag-ibig, hayon makisama. Lakad-lakad, wag umuro, o si Jesus ang siyang katulong. O lakad-lakad, wag lumilingon, tagumpay ay mayroon. Huwag mo nang kalalak, ang siyang nangunguna sa lahat ng gawaing nauukol sa iglesia. Ang mga kababaihan ang siyang pangalawa, hayon makisama. Hallelujah! O lakad-lakad, wag umuro, si Jesus ang siyang katulong. O lakad-lakad, wag lumilingon, tagumpay ay mayroon. O lakad-lakad, wag umuro, o si Jesus ang siyang katulong. O lakad-lakad, wag lumilingon,
tagumpay ay mayroon. Purihin ang ating mahal na Panginoon Jesus, maminamahal. Hallelujah, hallelujah. Salamat sa ating mahal na Panginoon. Hindi siya nagpapabaya sa atin. Sa tuwing tayo nalulupaypay, andyan siya, maminamahal, upang tayo po'y aliwin. Minsan, hindi maiwasan, dumarating sa atin ng kalungkutan. Andyan yung mga problema. Andyan yung ating kinakaharap araw-araw. Alam ko, maminamahal, alam nating lahat, hindi pare-pareho ang ating mga kinakaharap. Subalit, ang Diyos nating pinaglilingkuran ay Diyos ng lahat ng tao. Diyos na nakaunawa. Diyos na nakaalam sa lahat ng ating pangailangan. Diyos na handang tumulong sa atin, kumalinga sa atin, hindi tayo pababayaan. Grabe maminamahal na mga salita na yan. Kung atin lamang panghahawakan, atin lamang paninindigan, aani tayo. Ating makamtan itong mga pangakong ito ng ating mahal na Panginoon. Alam ko, maminamahal, na sa araw-araw, mayroon tayong mga kapighatian sa buhay. Mayroon tayong mga kinakaharap na hindi natin mga inaasahan. Pero ang Diyos, kailanman, hallelujah, hindi tatalikod sa atin. Ang Diyos ay palaging kumakalinga sa atin. Hindi tayo niya pinababayaan. Kaya, sumulong lang. Patuloy lang. Makamtan din natin ang mga pangako na yan ng ating mahal na Panginoon. Huwag tayong bibigay, huwag tayong magpabaya. Dakilat mapagpala namin, Diyos, Ama namin sa langit, amin napakabait, pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sa umagang ito, walang hanggang pasasalamat, patuloy namin pinapabot sa iyo. Ang iyong mga salita nagpapatatag sa amin. Aming tinitingnan ang iyong mga pangako. Nakayanan ng aming dearly beloved pastor sa kanyang kalalagayan hanggang sa kasalukuyan, ipinakita niya ang kanyang pananampalataya na patuloy, mahal na Panginoon, sumusulong. Kailanman di siya umaatras. Naging halimbawa namin. Maraming salamat sa mga salita namin patuloy na pinag-aaralan. Nawa ito'y magsisingkin na sa aming mga puso, sa mga isipan. Isasagawa na po namin, huwag na kami magpapabaya. Sundin na namin ang mga bagay na kabubuti sa aming buhay. Tulungan mo yung mga anak sa kanilang mga kahinaan, taglay, sa mga problema nilang kinakaharap, ang kawalan, kakulangan, kakapusan, mahal na Panginoon, sa mga pinansyal na bagay. Minsan yung iba, mahal na Panginoon, bumabalik na kanilang mga karamdaman. Tulungan mo sila, O Diyos. Hindi pagtrabaho na may pagsisikap ang kanilang mga kaligtasan dahil alam namin, ikaw ang aming kalusugan, ikaw ang aming kalakasan, ikaw ang katugunan ng lahat. Hinihiling ko po, malapay pakatatagin mong bawat isa. Panghawakan mo kami, tulungan mo kami, maabot namin, hallelujah, ang lahat, standard mo. Hallelujah, ang pagbabalik mo, sasalubong kami para magbala ng langit at buhay na walang hanggan. Alam namin, malapit na namin kamtin. Sa pagkalahatang panalangin ng iyong Peta, our dearly beloved Pastor Will Israel Almeida, amin ang inangkin ng katugunan namin mga dalangin sa pangalan ni Jesus. Sa pangalan ni Jesus. Patungin niyo mga kanang kamay sa mga ulo mo, minamahal ang kaliwang kamay sa parte ng karamdaman. Itaas ang dalawang kamay kung kaligtasan ng iyong mga loved ones, pananalapi, anumang mga problemang mabibigat. Hallelujah. Kung gumaling ka na sa karamdaman mo, nagbago ng buhay mo, mayroon kang mga prayer request, kaligtasan ng mga loved ones, itaas ang dalawang kamay. Magipag-usap kayo sa ating mahal na Panginoon. Sabi ng banal na kasulatan, let your supplication be made known unto God. Ipaabot ninyo ang inyong mga pangailangan, inyong mga pagsamo sa mahal na Panginoon. Nakikinig siya sa umagang ito. Sapat ang magdamag, mga minamahal, upang hilingin ninyo mga matitigas na puso ng inyong mga mahal sa buhay na hindi lumalapit. Walang imposible sa ating mahal na Panginoon. Lalapit na yan sa ating mahal na Panginoon sa pangalan ni Jesus.
Sa pangalan ni Jesus, mahal na Panginoon, alam mo ang lahat ng namumutawi sa aming mga bibig, lahat ng mga prayer request na mahal mga kapatid. Hallelujah. Hallelujah. Mga kaligtasan ng kanilang mga loved ones, mahal na Panginoon. Hallelujah. Pananalapi. Hallelujah. Ang mga pinagkakitaan nila, trabaho, bigyan mo sila ng mga matatag na hanap buhay. Ang mga naghanap buhay na pasaganain mo sila na maging matapat sa pagbibigay. Tulungan mo, mahal na Panginoon. Pasaganain pa. Hipuin ang kanilang mga kamay. Pagpalain mo kaming lahat, O Diyos. Pagalingin mo ang may makaramdaman sa pangalan ni Jesus. Demons of cancer, tuberculosis, sa puso, high blood, diabetes, rayuma, cast out, asthma. Sa pangalan ni Jesus, bakla tumbuhi. Magbago kayo sa pangalan ni Jesus. Hallelujah, hallelujah. All sicknesses and diseases be healed right now. Complete healing and deliverance, I pray. Be prosperous in Jesus' name. Amen and amen. Say hallelujah, praise the Lord. Say hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Thank you so much, Brother Jesus, for answering our prayers. Hallelujah, praise the Lord. Tumayo, minamahal, lumukso 3 beses sabay sigaw. Hallelujah, praise the Lord. Bilang pasasalamat sa ating mahal na Panginoon, walang imposible sa ating Diyos na buhay. Angkinin po natin ang lahat ng katugunan nating madalangin. Sabay-sabay. Hallelujah! Praise the Lord! Hallelujah! Praise the Lord! Hallelujah! Praise the Lord! Palakpakan po natin ang ating malapain sa ating pong mga beloved webcast viewers. Pero tayong bisita ngayon, mayroon pong 4 na reglamento ang kaligtasan, kailangan ninyong matanggap at upang hindi na paurong ang inyong pong panunood, pasulong na maminamahal kung kayo'y malapit sa ating mga gawain. Luzon, Visayas, Mindanao, may Jesus Miracle Crusade sa inyong kinalalagyan. Diyan sa ibayong dagat, there are 48 countries na mayroon ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Kailangan ninyo na kayo po'y magsidalo sa ating banal na gawain. Ang 4 na reglamento, 4 requirements of the gospel. First is faith. Kinakailangan magkaroon ka ng pananampalataya. Hebrews chapter 11 verse 1 and 6, ang sabi diyan, kapanatagan ng mga bagay na hindi mo nakikita, inyong pinaniwalaan. Kapag iyo pong pinaniwalaan, ang sabi ng mahal na Panginoon sa kanyang mga salitang yan, ang tao daw na walang pananampalataya, hindi kalugod-lugod sa kanyang harapan. Kaya kinakailang maniwala ka. Kami, maminamahal, hindi kami niniwala nung araw, nung una. Pero nung naniwala kami, ang aming mga karamdaman ay nagsigaling. Nagbago ang aming buhay. Ang pangalawa po ay pagsisisi, repentance. Sinabi na nga, Acts 2:38, repent. Ang pangatlo ay bautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus. Repent and be baptized in the name of Jesus Christ for the remission of your sins. Dahil lahat po ay nagkakasala, lahat ay nagkakamali, kailangan ng tagapagligtas. Kapag ikaw ay manumbalik sa ating mahal na Panginoon, tanggapin mo si Kristo na iyong tagapagligtas, Diyos na hari ng inyong buhay, gawin kang tunay na anak ng ating mahal na Panginoon. John chapter 1 verse 12, but as many as receive Him, to them give He power to become sons and daughters of God. At sinabi ng Romans chapter 8 verses 16, 17, and 18, kung ikaw ay tumatanggap na sa ating mahal na Panginoon, anak ka na ng Diyos, tagapagmana ka na ng langit at buhay na walang hanggan. Kaya kailangan mong gawin itong 3. Tanggapin ang mahal na Panginoon, magkaroon ng pananampalataya, magsisi, magpabautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus. Pag nagawa mo yung 3, ang pang-4, Diyos na ang gagawa. Yung pong nakita ninyo kanina, kung kayo nanonood, na mayroong nanginginig, umiiyak, yun ang baptism of the Holy Spirit. Yan ay gagawin ng ating mahal na Panginoon kapag sumunod na kayo. Itaas ang kamay, tanda ng inyong paniniwala at pagtitiwala sa ating mahal na Panginoon. Sumunod kayo sa panalangin. Sabi niyo, mahal na Panginoong Jesus, salamat po sa Ebanghelyo ng Kaligtasan na aking napakinggan. Narito ako, isang makasalanan. Isinusuko ko ang aking sarili. Ako'y naniniwala, nagtitiwala, sumasampalataya sa iyo na ikaw ang Diyos na nag-iisa. Mahal na Panginoon, patawarin mo po ako. Hugasan mo ako ng banal na dugo, magos sa krus ng Kalbaryo. Tinatanggap kita, aking sariling tagapagligtas, Diyos at hari na aking buhay. Sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus, tayo tinanggap. Amen and amen. Panalangin namin kayo, maminamahal, yes, Brother Heavenly Father, lahat, Mahal na Panginoon, na mga tumatanggap sa iyo, aming live webcast viewers sa YouTube, Facebook, kahabagan mo, isulat ang kanilang pangalan sa aklat ng buhay diyan sa kalangitan, kung silang tunay na Kristiyano sa gawat katotohanan. Sa pangkalahatang panalangin ng iyong propeta, our dearly beloved Pastor, Evangelist Will Estrada Almeida, dinadalangin namin lahat na ito na may pagpapasalamat sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus. God bless you po, maminamahal. God bless you po ating beloved elders. At salamat sa ating mahal na Panginoon sa inyo pong pagpaunlak, na inyo pong sinubaybayan kami sa buong magdamag, yung mga late tuners, late na viewers natin sa live streaming.
Magpatuloy lamang kayo sa ating pong mga gawain sa telebisyon at sa radyo, maging sa live streaming sa YouTube at Facebook. Lahat ng mga gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry na inyong nasubaybayan. Kapag malapit kayo, hanapin ninyo. Pumunta kayo sa aming mga bahay-sambahan at magpabautismo kayo sa tubig sa pangalan ni Jesus para matitiyak na po ang inyong kaligtasan. Dahil sa John chapter 3 verse 3 up to 7, isang Pariseo lumalapit maminamahal sa ating mahal na Panginoon, nagtatanong paano siya maligtas. Talagang ang sabi ng mahal na Panginoon, unless a man be born of water and spirit, he cannot enter into the kingdom of God. So kailangan tayo po magpabautismo sa tubig at magpabautismo minamahal sa Espiritu Santo. Ang ating mahal na Panginoon ang gagawa na yan bago ka raw makapasok at magmana ng langit at buhay na walang hanggan. Kaya gawin po natin yan. Talagang magsakripisyo kayo, maminamahal, aming makakapiling, makakasama sa aming mga gawain at hindi lamang manatili sa inyong mga tahanan dahil nasa fellowship po ang katotohanan ng ating pong pinanunood diyan sa live webcast. Sinabi ng 1 John 1:7, if you are in the light as He is in the light, we have fellowship one with another. So kailangan ng fellowship. Magkikita-kita tayo mukhaan. Amen. Amen. Purihin ang ating mahal na Panginoon. We love you so much, but our dear Jesus loves you more and more abundantly. Ating pong beloved elder, para Brother Alvin, para sa ating mga announcement. We love you so much, but our dear Jesus loves you more. Praise the Lord. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Jesus. God bless po sa ating pong beloved ordained preacher, Kuya Buboy Ler. Amen. Maraming salamat ulit sa ating pong pinakamamahal na Jesus sa mensahe. Amen. Sa banal na mensahe ng ating dakilang Diyos na ating po na pag-aralan sa araw nito. Palakpakan po muna natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord. At bago po tayo mga minamahal dumako sa ating pong mga announcement, tayo po mga minamahal ay kukuha muli mga minamahal ating pong special offerings mga minamahal. Amen. Ang special offerings na ito mga minamahal, amen, ay para po sa ating pong palikuran upang maging maayos po yung ating pong toilet bowl mga minamahal. May flush na po yan mga minamahal. Amen. Lalong-lalo sa mga bata, magiging komportable na po kung gagamit po ng palikuran mga minamahal. Amen. Atin pong i-update po muna mga minamahal. Amen. Mula po noong October 15 hanggang 18, nakalikom po tayo ng halagang 750 pesos. At noong October 20 po, Biyernes, 50 pesos. At noong linggo po, mga minamahal, October 22, meron po tayong nalikom 580 pesos. At itong Wednesday lamang po, mga minamahal, 421 pesos. At ang total po, mga minamahal, ay 1,801 pesos, mga minamahal. Amen. Mahal po yung isang toilet bowl, pinakamababa niyan, mga minamahal, baka nasa 4,000 po, mga minamahal. Amen. Magkaisa po tayo, mga minamahal. Amen. Magkaisa po tayo para din po ito sa kaayusan, mga minamahal. Amen. Ng ating pong palikuran, sinasabi ng aklat ng Galatia 6:9, at huwag tayong mga pagod sa paggawa ng mabuti, sapagkat sa kapanahunan ay magsisipag-ani tayo kung hindi tayo manghihimagod, mga minamahal. Amen. Ang pagsuporta, mga minamahal, sa gawain ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen. Ito po ay mabuti sa harapan ng ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen. Tayo rin po ay pagpapalain. Huwag po tayong mag-murmur, mga minamahal. Meron ng tithes and offering. Meron pang special offerings, mga minamahal. Amen. Iba po, mga minamahal. Amen. Ang tithes and yung handog, mga minamahal. Amen. Sa special offerings po, mga minamahal. Sinasabi natin binasa, huwag po tayong mga pagod, mga minamahal. Amen. Magbigay lang ng magbigay. The more you give, the more you will be blessed, mga minamahal. Amen. The more you give, the more we will receive. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating po pinakamamahal na Jesus. Amen. At atin pong ihanda yung atin pong mga special offerings, mga minamahal. Amen. At atin pong ipapanalangin. Praise the Lord po.
Ang iyong abang lingkod na rin po ang mananalangin, mga minamahal. Amen. Magmamarcha na lamang po, mga minamahal, sa gitna. Amen. Magmamarcha na lamang po sa gitna. Purihin po ang ating dakilang Diyos. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Lord, palapakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus ang magpala sa bawat mapagbigay. Amen. Na may masayahing puso, hindi napipilitan, kundi talagang nagmumula, mga minamahal. Voluntary, mga minamahal. Amen. Purihin ang ating dakilang Diyos, mga minamahal. At after po ng closing prayer, mga minamahal, meron pong practice ang ating pong mga beloved children's choir, beloved youth and singles choir, and beloved adults choir. Wala pong practice ang beloved Jesus Fine. Meron pong practice, praise the Lord. Meron pong practice ang ating pong beloved Jesus Finest Generation Choir. Praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal sa ating pong mga announcement. 3 times a week po ang regular na pananambahan. Amen. Ang regular na gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry San Carlos City, Pangasinan Outreach. Tuwing araw po ng Miyerkules, Biyernes at Linggo. Tuwing araw po ng Miyerkules, magsisimula ng 1:00 hanggang 5:30 ng hapon. At sa tuwing araw po ng Biyernes, ating pong Friday overnight worship. Kaya magsisimula ng 9:00 ng gabi at matatapos po ng 6:00 ng umaga ng Sabado. At sa tuwing araw po ng Linggo, magsisimula po ng 9:00 ng umaga at matatapos po ng 3:00 o 4:00 po ng hapon. Tuloy-tuloy din po ang ating pong Bible study sa lugar po ng Barangay Baldog, Reyes Residence. Araw po yan ng Martes, mga minamahal, 3:00 hanggang 5:00 po ng hapon, mga minamahal. Amen. Suportahan po natin ang Bible study ng ating dakilang Diyos. Hindi po ito Bible study ng tao, mga minamahal. Amen. Isang kaluluwa ating mailapit, mga minamahal. Maghayo po tayo. Amen. Mailapit sa paanan ng ating dakilang Diyos. Nagtatakip ng maraming kasalanan, mga minamahal. Pagpapalain tayo ng ating pong pinakamamalaking Diyos. 10 piso, 5 piso ating idaan dyan po sa information. Para po yan sa ating pong TV program and radio program. Manood po tayo ng ating programa, mga minamahal. Amen. Ang ating pong dearly and beloved parents in the Lord ang nangangaral po. Amen. Sa araw po ng Sabado, 10:30 ng gabi hanggang 12:30 ng madaling araw po ng Linggo. Kung tayo po ay nangihina, gusto nating ma-revive, mga minamahal. Amen. Manood po tayo ang ating pong beloved parents in the Lord, ang nangangaral po, mga minamahal. Ating i-share at i-follow yung ating pong Facebook live streaming. Amen. Ang ating pong Facebook page ay JMCIM San Carlos City, Pangasinan. Meron din po tayong YouTube channel. Ang ating pong YouTube channel ay JMCIM San Carlos City, Pangasinan. Subscribe and like and click the notification bell upang lagi tayong updated sa mga bago na ilalabas. Amen. At maghayo po tayo, mga minamahal. Amen. Unang-una nating hayuan ang ating pong mga loved ones, ang ating pong mga kapitbahay, mga ka-work, mga minamahal. Amen. Yung ating mga kababayan. Amen. Lahat ng ating
minamahal na kababayan na nangangailangan ng kaligtasan. Amen. Pagpapalain po tayo ng ating pong pinakamamalapayang Jesus. Meron po tayong counseling sa mga nais magpa-counsel. Lumapit lamang po sa ating pong beloved ordained preacher, Kuya Bubunyer. Amen. O kaya sa kanilang beloved daughter, Ate Vines niyo, mga minamahal. Amen. At kabilin-bilinan po ng ating pong beloved parents in the Lord, mga minamahal. Amen. Wag po tayong umabsent, mga minamahal. Amen. Tayo po ay dumalo 3 times a week. Amen. Maging sa Bible study po, daluhan po natin, mga minamahal. Amen. Mas mahabang pagpupuri, mas maraming panahon sa pagpupuri, sa paglilingkod sa ating dakilang Diyos, mas maraming pagpapala tatanggapin sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Meron po tayong lay hands, mga minamahal. Sa mga nais magpa-lay hands, manalangin na po tayo sa ating kinaupuan. At lumapit lamang po sa harapan at handa po namin kayong paglingkuran. Amen? At kung wala na po tayo nakalimutan, praise the Lord po. Purihin po ang ating dakilang Diyos. Tayo na po'y tumayo, mga minamahal. Ang lahat pa inihiling na tumayo. Tayo na po ay magpasalamat sa ating dakilang Diyos sa tagumpay na ipinagkaloob sa atin sa araw nito ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? At ang inyong abang lingkod na rin po ang mananalangin. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala naming Ama Diyos na magkapagpala.